Minsan pa pong palakpakan po natin ang pinakamahal po si Praise God. Mulit po ang pinakamatas ng pagpuri, paglati, pagdadakila ay sa ating pinakamamahal pa Jesus, hand of all honor, nabibigyan po sa ginagawa Pastor Willie Estrada Almeida sa mga pag-alala ng turuting ginagawa San Pastor Lena Silmetem Praise God and whole family of Almeida children at maging maminumhal sa ating mga beloved kapatiran natin mga baguhan at sa lahat po may namahal na naabot o nakakarinig ng tinig ito. Maging sa ating mga kapitbahay, magandang hapon na po sa mga oras na maging maminamahal sa lahat po ng nanonood po ng live webcast. Praise God, Luzon, Visayas, Mindanao, hanggang sa ibayang dagat na rin maminamahal na nakapanginig, maminamahal ng banal na gawain sa dako po ng Pangasinan, hallelujah, San Carlos, Pangasinan. Praise God, magandang oras po dyan at magandang hapon na po muli sa ating pinakamamahalap si Praise God. Narito tayo muli, hallelujah, sa pagsagawa natin banal gawain, maminamahal. Na narito maminamahal, masaksiyan niyo po muli ang ating banal gawain sa dako ng San Carlos City, Pangasinan. Praise God. Na narin maminamahal sa pagpupuri, maminamahal masayang awitin at malumanay na awitin. Praise God. Sa umpisa na yan maminamahal na ating umpisang inibitahan ang matamis banal presensya ng ating pinakamamalapahin si Praise God sa pagpatuloy ng banal gawain, maminamahal makapanginig po kayo, maminamahal ng mga iba't ibang mga patotoo. Narayan na kung paano kumilos ang ating pinakamahal sa ating mga buhay, nagbago ang ating buhay, pinagaling tayo sa ating mga karamdaman, maminamahal, at nilutas sa mga mabibigat na mga problema, at sa mga oras to, tayo pinagpapala na ng ating pinakamahal sa mga bagay na yan. Diyan po natin ihayag yan ang pag-praise God, yung ating mga pagpapala na natatanggap sa ating pinakamahal na Jesus, at sa pagpatuloy maminamahal, narayan din po maminamahal ang witin, nating mga beloved fine squire sa mga oras na maminamahal na muli nating kakatagpuin, hallelujah, madama, matamis sa banal presensya ng ating pinakamahal pa Jesus at sa pagpatuloy maminamahal, ang pagpapaliwanag po sa pag-ibigay. Ito yung susi ng pagpapala, maminamahal ka sa bahagi handog ng Praise God sa lahat ng mga sumusunod, maminamahal at nagbibigay ng may katapatan. Praise God. Nandoon maminamahal na nakita niyo maminamahal pagpapala ng ating pinakamahal pa Jesus na nagsusumiksik, liglig, maminamahal. Nariyan po, mapakinilig po yan yung papaliwanag na yan. Praise God. At sa maminamahal, sa pagpatuloy maminamahal, yung huli, yung ating pangangaral ng banal salita ng ating pinakamamahal pa Jesus na naman yung kinakailangan maminamahal na tayo maaralan, maminamahal upang tumatag yung ating, sabi nga, yung ating paglilingkod sa ating pinakamamahal pa Jesus. Manatili tayo
na narin ang panghawakan ng ating pinakamamalapay Jesus. Praise God. Sa mga oras na minumhal, hindi na kung kapahawawan maminumhal. Sabi nga natin pinakamalapay Jesus sa kanyang banal na salita, praise God, sabi niya na huwag natin pabayaan ang pagkakatipon na gaya ng ugali ng iba, kundi lagi tayong mag-aralan sa isa-isa, lagi na mamalas na malapit na yung araw, maminumhal, mababasa po yan sa Hebrew, praise God, Gs 25, maminumhal, na huwag talaga natin pabayaan, lalo na sa mga oras na ito, maminumhal. Hindi na natin halos maintindihan yung panahon. Maminumhal, minsan na iinit, minsan uulan, maminumhal. Tanda lang, maminumhal na malapit na talaga ang pagbabalik ng ating pinakamamalapit pa Jesus. Praise God. Kaya habang maminumhal, hinintay pa po natin mga kapatiran na rin patungo sa inyong gawain. Maminumhal, magkaisa na po tayo sa mga oras no, na magburi na. Bago tayo magburi, maminumhal, magbukas na isang panalangin para sa ating pinakamamalapay Jesus upang maminumhal sa ating pagpupuri. Lagi tayong samahan at patnubayan ng ating pinakamamalapay. Magkaisa tayong manalangin, hallelujah. Tumatay, maminumhal at itaas mo natin dalawang kamay natin bilang tandang pagsuko sa ating pinakamamalapay. Magkaisa tayong manalangin, hallelujah. Dakilang mapakala po ng mga Diyos sa parsan kami napupuri ng papasalamat sa mga oras to, hallelujah. Na rin, hallelujah, sa aming panglahating pagdating sa iyong balang gawain. Maraming salamat sa pag-iingat mo po. Lalo sa aming mga kapatiran na rin, hallelujah, na nakarating sa mga oras to, na malahati mo. Salamat po, pinakamalapit. Narito kami sa balang harapan. Nagkatipon-tipon sa balang harapan na napapakumbaba, minangabag sa lahat ng mga nagawang mga pagkukulang. Hallelujah, sa mo kami nangasupuan ng bawat sa amin nagkasala. Patawarin mo kami, pinakamamalapay Jesus. Ugasan mo kami ng iyong dugo na umagos sa krus ng Kalbaryo. Minsan pa sa mga oras to, dinadalayan ko po sa pangkalatang panalangin po ng Miguel Pastor Wildy Estrada Almeida. Praise God, lang isang pong bayog tumbal gawain, malapay Jesus. Sa simulain sa ipag-MC, opening period, pag-awit ng mga Diopol Solemn Song. Samahan mo kami sa iyong pagpupuri, buhos yung matamis mo lang presensya. At sa mga buhay na patutuning ipapahayag ng mga kapatiran ka pong mabigay ng kanilang mga ipapahayag ng mga buhay na patuto. Kung paano mo kami, malapay Jesus, halya, tinawag upang sa lahat ng mapakinig, lalo na sa mga baguhan po namin na rin, nanonood po ng live webcast, sila rin po yung makumberte at makasama po namin sa pupuri sa iyo, pinakamamalapay Jesus. At narendi po malapay sa awitin mga beloved finest choir. Langisan mo po ito, bawat iaalay po na yung mga awitin malapay sa halya, lalo na mga beloved finest choir, malapay sa halya na rin, halya, upang madama ay yung matamis, bala na presensya dito, kalakasan po namin sa paglilingkod sa iyo, pinakamamalapay Jesus. At narin din po, hallelujah, sa papaliwanag po sa bibigay. Bigyan mo kami ng may puso, ng may katapatan, upang masunod po namin kasumpong bahagit handog na rin pinagpapalo mo kami sa higit pa sa aming mga inaasang mga pagpapala. Nagsusumiksik, liglig ng mga pagpapala na nagagaling sa iyo, pinakamamalapay yung salamat po, malapay sa hallelujah. Alangisan mo rin po, hallelujah, ang huli, ang pangangaral ba ng salita. Na rin, hallelujah, ko po magbigay ng mensahe sa iyong pag-aaralan sa hapon na yan. Sa hapong ito, mahal pa sa hallelujah, sama mo kami sa bawat yugto ng iyong banal gawain. Pinakalos lalo ng mga ngaral ng iyong banal salita, hallelujah, ko po magbigay ng mensahe sa hapong ito sa ikatatatag sa bawat isa amin sa paglilingkod sa iyo, pinakamahal pa Jesus. At narendi po kung paano mo iningatan pinarating malahati sa balgawain, ganun po sa lahat ng mga kapatiran, Luzon, Visayas, Mindanao, hanggang sa ibayang dagat na rin, naglalakbay patungo sa balgawain, pakaingatan po, sama-sama po sinasaway, lahat ng urigaw na kaaway, hadlang, sa pagdalo ng mga kapatiran sa una at pangkalatang panalangin aming ginagalang Honorable Pastor Evangelist Wildy Estrada Almeida. Aming pong sinasaway lahat ng hadlang sa pagdalo ng mga kapatiran. Abay niyo kasaut in Jesus' name. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Praise ka sa oras na minamahal. Tayo po yung mawit na sa ating pinakamahal pa Jesus. Bago tayo mag-awit ng mga sayang awitin, tayo po muna yung mawit na magbukas sa minamahal na malumanin na ating isang awitin sa ating pinakamahal pa Jesus. As we gather, may Spirit burn within. As we gather, may we glorify your knowing well that my heart begin to worship will be blessed because we came. Will be blessed because we came. As we come, may your Spirit work within. As we come, may
The steadfast love of the Lord never ceases. His mercies never come to an end. They're new every morning, new every morning. Great is thy faithfulness, O Lord. Great is thy faithfulness. Kung sa ngalan mo kami magsama-sama, magkumikilos ka sa aming pagsamba at sa aming pagdaloy pagpapalagi. Ang mga buhay namin, ang mga buhay namin, pag-ibig ng Diyos ay di magmamaliw. Biyaya niya ay hindi nagwawakas, at ito'y laging bago sa bawat lumakad. Ang katapat mo, O Diyos, dakil sa lahat. Pag-ibig ng Diyos ay di nagmamaliw. Biyaya niya ay hindi nagwawakas, at ito'y laging bago sa bawat umaga. Ang katapat mo, O Diyos, dakil sa lahat. Dakil sa lahat. I live for those Jesus, they are good. I live for those Jesus who come one day. That sweet Holy Spirit will I obey. I live for those Jesus, they are good. The loving kindness is better than love. The loving kindness is better than love. While we shall praise thee, that's will I bless thee. The loving kindness is better than love. I'll lift my hands up unto thy name. I'll lift my hands up unto thy name. My lips shall praise thee, yes will I bless thee. Lift my hands up unto thy name. I'll reverse Jesus day after day.
lips shall praise thee. That's will I bless thee. The loving kindness is better than life. I'll lift my hands up unto thy name. I'll lift my hands up unto thy name. My lips shall praise thee. That's will I bless thee. Lift my hands up unto thy name. I live verse Jesus day after day. I live verse Jesus who come one day. That sweet Holy Spirit will I obey. I live verse Jesus day after day. The loving kindness is better than love. The loving kindness is better than love. My lips shall praise thee. That's will I bless thee. The loving kindness it's better than life. Oh Jesus, the joy of living, it's everything to me. I will do sick commands me, and the world is out of. It is the joy of living, it's everything to me. Jesus, the joy of living, it's everything to me. Oh, Jesus is the joy of living, it's everything to me. I will do as he commands me, and the world is out of. He is the joy of living, it's everything to me. Jesus, the joy of living, it's everything to me. Oh, Jesus is the joy of living, it's everything to me. I will do as he commands me, and the world is out of. He is the joy of living, it's everything to me. Jesus, the joy of living, it's everything to me. I'll just keep thirsty, my Lord, and say walk alone. I'll just keep thirsty, my Lord, forgiving the song. Don't stop louder in the sky over the heavenly realm. I'll just keep thirsty, my Lord, He would never will, and it's too sweet for bread, such too sweet for bread. I can count on Him to the very end. The storm louder in the sky over the heavenly realm. It's so honey. I'll just keep thirsty, my Lord, He would never fail. Kay Kristo'y mananalig sa habang panahon. Kay Kristo'y mananalig kahit kailan. Kahit bumagyo man, humagdilim ang kalangitan, kay Kristo'y mananalig, hindi magbabago. Panaligan siya
ang kaibigan ko. Pagtiwalaan siya ng buong puso. Kahit bumagyo pa man, humagdilim ang kalangitan, kay Kristo'y mananalig, hindi magbabago. Panaligan siya ang kaibigan ko. Pagtiwalaan siya ng buong puso. Kahit bumagyo pa man, humagdilim ang kalangitan, kay Kristo'y mananalig, hindi magbabago. Nang ako ay malayo sa'yo, di alam kung saan ang tuko. Isipan ay laging litong-lito. O Diyos, ikaw nga ba ay doon? Landas ko ay nasa kariliwan, diriyan ang nilalakad. Hirap at lungkot ay laking pasan. Tila ba wala nang katapusan? Nang si Kristo'y aking natagpuan, lahat ng hirap hinapanang buhay ko'y naning pinagunyan tundan. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. Nang si Kristo'y aking natagpuan, lahat ng hirap ay naparang. Buhay ko'y naring pinagunyang tundan. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. At ngayon, di ako'y ligtas. Amen, hallelujah. Ang buhay ko, si Kristo ang may hawak. Liwanag niya tanglaw sa aking landas. Pag-ibig niya'y laging namamana. Nang si Kristo'y aking natagpuan, lahat ng hirap hinapanang. Buhay ko'y dating pinagunyan tundan. O Kristo, salamat sa iyong magmamahal. Nang si Kristo'y aking natagpuan, lahat ng hirap ay naparang. Buhay ko'y daring pinagunyan tundan. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. Nang ako ay malayo pa sa iyo, di alam kung saan ang tungo. Isipan ay laging litong-lito. Diyos, ikaw
nga ba ay totoo? Landas ko ay nasa kaniliman at di niya ang nilalaganan. Hirap at lungkot ay laging pasan at tila pa wala nang katapusan. Nang si Kristo'y aking natagpuan, lahat ng hirap hinapanam. Ang buhay ko'y daring binago niyang unahan. O gustong salamat sa iyong pagmamahal. Nang si Kristo'y aking natagpuan, lahat ng hirap hinapanam. Buhay ko'y dahil binago niyang tunay. O gustong salamat sa iyong pagmamahal. Noong nag-iisa, buhay ko'y makulong, walang umaalalay, walang gumagabay. Hirap at suliranin ang aking taglay. Sinikap kong lutasin ngunit bigong tunay. Ngayong kasama ka, buhay ko'y gumanda. Binigyan mo ng kulay, binuspos ng pag-asa. Hirap at suliranin dumating sa buhay. Jesus, ikaw ang nagbibigay ng sigla. Binigyan mo ako ng awit, awit ng buhay. At ang lumbay, iyong pinawi. Kaya ang awit ko, ito'y alay sa'yo. Binigyan mo ako ng awit, awit ng pag-asa, ng pag-ibig, ng pagpupuri. Pasasalamat sa pag-ibig mo, o aking Jesus. Puso ko'y sumayaw, lungkot ay naglaho. Binigyan mong katiyakan itong aking buhay. Hirap ang suliranin pagdating sa buhay. Jesus, ikaw ang nagbigay ng gabay. Binigyan mo ako ng awit, awit ng buhay. At ang lumbay, iyong pinawi. Kaya't ang awit kong ito'y alay sa'yo. Binigyan mo ko ng awit, awit ng pag-asa, ng pag-ibig, ng pagpupuri. Pasasalamat sa pag-ibig mo. Binigyan mo ako ng awit, awit ng buhay. At ang lumbay,
iyong pinawi. Kaya't ang hawi kong ito ay sa'yo. Binigyan mo ako ng awit, awit ng pag-asa, ng pag-ibig, ng pagbubuhi. Pagsasalamat sa pag-ibig mo, o aking Jesus. Oh, sir, biyogyan hento mahal by mendo by no. See if there be some vacant reason leads me in the way, oh Lord, leads me in the way, oh Lord, leads me in the way, everlasting. Oh, sir, be your God and know my heart. By me and know my know, and see if there be some weekend reason be leads me in the way, oh Lord, leads me in the way, oh Lord, leads me in the way, everlasting. Pupurihin kita, o Panginoon, sa iyong kabutihan. Hitanan sa iyong marilan, banal mong pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan. Ikaw ang Diyos na bumapatubay sa aming buhay. Papalakpakan kita, o Panginoon, sa iyong kabutihan. Hitaran sa iyong Manila, banal mong pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan. Ikaw ang Diyos na bumapatubay sa aming buhay. Paglilingkuran kita, o Panginoon, sa iyong pabutihan. Hinanaan sa iyong marilan, banal mong pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan. Ikaw ang Diyos na pumapatubay sa aming buhay. Sasambahin kita, o Panginoon, sa iyong kabutihan. Hitanas ang iyong marilan, banal mong pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan. Ikaw ang Diyos na bumapatubay sa aming buhay. May bagong buhay sa Panginoon. May bagong buhay at kapayapaan. May bagong buhay sa Espiritu Banal. May bagong buhay, purihin ang Diyos, siya'y sambahin. May kaligtasan sa Panginoon. May kaligtasan at kapayapaan. May kaligtasan sa Espiritu Banal. May kaligtasan, purihin ang Diyos, siya'y sambahin.
may pagpapala sa Panginoon, may pagpapala at kapayapaan, may pagpapala sa Espiritong Banal, may pagpapala, purihin ng Diyos, siya'y sambahin, may kagalingan sa Panginoon, may kagalingan at kapayapaan, may kagalingan sa Espiritong Banal, may kagalingan, purihin ng Diyos, siya'y sambahin, may bagong buhay sa Panginoon, may bagong buhay at kapayapaan, may bagong buhay sa Espiritong Banal, may bagong buhay, purihin ng Diyos, siya'y sambahin. O napakaligaya at kahangahan sa ating pagmasid, ang nagkakaisa, laging sama-sama na magkakapatid. Kahit may problema, bisay wala ng pera, hindi ba't laging masaya? Ganyan ang buhay kung na kay Jesus, laging may galak sa tuwina. Napakaligaya at kahangahan dahil nagbabatian, di nag-iinggitan, iwasan ng tampuhan, kundi nagmamahalan. Kay sarap magpuri, kay sarap umawit sa Diyos nating Ama sa langit. Tinipon niya tayong magkakapatid upang magkasama-sama. Yes, Lord! Hallelujah! Ang napakaligaya at kahangahanap sa ating pagmasid, ang nagkakaisa't laging sama-sama na magkakapatid. Kahit may problema, bisay wala ng pera, di ba't laging masaya? Ganyan ang buhay kung na kay Jesus, laging may galak sa tuwina. Oh, napakaligaya at kahangahangan kung tayo'y nagbabatian, hindi nag-iinggitan, iwasan ng tampuhan, kundi nagmamahalan. Is Lord, hallelujah! Kay sarap magpuri, kay sarap umawit sa Diyos nating Ama sa langit. Tinipon niya tayong magkakapatid upang magkasama-sama. Misa pa, hallelujah! Napakaligaya at kahangahanap sa ating pagmasid, ang nagkakaisa't laging sama-sama na magkakapatid. Kahit may problema, misa'y wala ng pera, di ba't laging masaya? Ganyan ang buhay kung na kay Jesus, laging may galak sa tuwina. Glory to God, hallelujah! O napakaligaya at kahangahangan kung tayo'y nagbabatian, di nag-iinggita, iwasan ng tampuhan, di nagmamahalan. Kay sarap magpuri, kay sarap umawit sa Diyos nating Ama sa langit. Tinipon niya tayong magkakapatid upang magkasama-sama. Kay sarap talagang magpuri sa iyo, Panginoon. Di na kayang pigilan pa ang pagdiriwang nadadarama. Ikaw lang ang siyang dahilan,
Kaya ng puso ko'y puno ng sila. Sa'yo ako iaawit, papurit pasamba. Araw-araw, araw-araw ang bubunin. Araw-araw kami ay sasamba. Walang pamantay sa pag-ibig mo. Ikaw lang buhay ko. Araw-araw magpupuri. Araw-araw kami ay sasamba. Walang pamantay sa pag-ibig mo. Ikaw lang buhay ko. Okay, sarap talagang magbuhi sa iyong Panginoon. Di na kayang pigilan pa ang pagdiriwang na nadarama. Ikaw lang ang siyang dahilan, kaya ng puso ko'y puno ng sila. Sa'yo ako iaawit, papurit pasamba. Araw-araw, araw-araw magpupuri. Araw-araw kami ay sasamba. Walang pamantay sa pag-ibig mo. Ikaw lang buhay ko. Araw-araw magpupuri. Araw-araw kami ay sasamba. Walang pamantay sa pag-ibig mo. Ikaw lang buhay ko. May gala, may tuwa, may saya sa piling ng Diyos. Sa pagkahirap na puso ay naglalaho. May awit, may saya sa pagpupuri para sa Diyos. Nahatid ng puso, pinagpalan niyang lubos. Handog niya ay kapayapaan, handog niya ay kagalakan, handog niya ay kalakasan sa bawat pusong nagpapagal. Kaya ng awit ng papuri, awit ng pasasalamat, at ng awit ng pagsamba. Para lang sa Kanya, handog niya ay kapayapaan, handog niya ay kagalakan, handog niya ay kalakasan sa bawat pusong nagpapagal. Kaya ng awit ng papuri, awit ng pasasalamat, at ng awit ng pasamba ay para lang sa Kanya. May gala, may tuwa, may siya sa piling ng Diyos. Sa pagkahirap na puso ay naglalaho. May awit, may siyaw sa pagpupuri para sa Diyos. Nahatid ng puso, pinagpalan niyang lubos. Handog niya kapayapaan, handog niya kagalakan, handog niya kalakasan sa bawat pusong nagpapagal. Kaya ng awit ng papuri, awit ng pasasalamat, at ng awit ng pagsamba. Para lang sa Kanya, handog niya ay kapayapaan, handog niya ay kagalakan, handog niya ay kalakasan sa bawat pusong nagpapagal. Kaya nag-awit ng papuri, awit ng pasasalamat, at ng awit ng pagsamba ay para lang sa Kanya. Salamat po, Panginoon ko.
sa mga biyaya ibinigay mo sa kaligtasan ng buhay ko, lalo na sa pagbabago ko. Kung isipin kong lahat ito, tunay na kakilala mo, hinibig mo ang katulad ko, ano ang may gaganti ko. Lahat ibinigay mo, pati na ang buhay mo, namatay ka dahil sa sala ko. Ano ang may gaganti ko? Ang araw ay napakalapit na, kami iyong kukunin na, at amin ka nang makikita, tayo'y magsama-sama. Lahat ibinigay mo, pati na ang buhay mo, namatay ka dahil sa sala ko. Ano ang may gaganti ko? Salamat po, Panginoon po, sa mga biyaya ibinigay mo, kaligtasan ang buhay ko, lalo na sa pagbabago ko. At kung isipin kong lahat ito, tunay na kay nagkila mo, hinibig mo ang katulad ko, ano ang may gaganti ko? Lahat ibinigay mo, pati na ang buhay mo, namatay ka dahil sa sala ko. Ano ang may gaganti ko? Huwag ka nang mangamba kung si Kristo na ang iyong kasama. Pag-iingat niya'y maya inaalis sa'yo. Man sa pagsubok ay hindi kanya papabayaan, pagkat siya ang nangako, hindi kanya iwanan. Manampalataya sa nag-iisang Diyos ng himala, walang bagay na di niya kayang gawin para sa'yo. Ika'y magtiwala, puso't kaluluwa, ang taong sa puso'y kanyang papawi sa'yo. Ngayon ang kaguluhan ay laganap na sa ating paligid, pangamba'y dumadali sa puso, lito siyang hatid. Ngunit di ka dapat matakot kung ito may mangyayari. Ito ay tanda lang ng kanyang pagbabalik sa mundo. Manampalataya sa nag-iisang Diyos ng himala, walang bagay na di niya kayang gawin para sa'yo. Ika'y magtiwala ng buong puso't kaluluwa, ang takot sa puso'y kanyang papawi sa'yo. Manampalataya sa nag-iisang Diyos ng himala, walang bagay na di niya kayang gawin para sa'yo. Ika'y magtiwala ng buong puso't kaluluwa, ang takot sa puso'y kanyang papawi sa'yo. Ang kailangan ko, ang pag-ibig ko, Diyos sa buhay ko ito. Ang mo'y kalakasan ko, ikaw ang nais ko. Ikaw lamang ang buburihin, ang pangalan mo'y dadakilain. Wala na sa'yong may hahawin, hawit ko iyong bibig. Langit na
Sa tuwing kapiling ang puso kong ito'y sumisilap. Habang sa'yo'y sumasamba, langit ang aking nadarama. Sa tuwing kapiling ang puso kong ito'y sumisilap. Habang sa'yo'y sumasamba, ang kailangan ko, ang pag-ibig mo, o Diyos sa buhay ko. Ito ang kakalanan ko'y kalakasan ko. Ikaw ang nais ko, ikaw lamang ang pupurihin. Ang pangalan mo'y dadakilain, wala sa'yo may hahambing. Awit ko iyong hinggil, langit ang aking nadarama. Sa tuwing kapiling ang puso kong ito'y sumisigla. Habang sa'yo'y sumasamba, langit ang aking nadarama. Sa tuwing kapiling ang puso kong ito'y sumisigla. Habang sa'yo'y sumasamba, tayo'y sumamba at purihin siya. Luwalhatiin ang pangalan niya. O Diyos daming Ama, mapupurihan ka, haawitan ka ng may tuwa. Dakilaan mo, tunay at wakas sa puso ko. Pag-ibig mo'y hindi magbabago. Sa kapangyarihan mo, kami ay doon magtitiwala. Tayo'y kanyang hilala upang purihin siya. Dadakilaan mo, tunay at wagas sa puso ko. Pag-ibig mo'y hindi magbabago. Sa kapangyarihan mo, kami ay doon magtitiwala. Tayo'y kanyang hilala, pangpurihin siya. Kung aking pagmasdan ang kalawakan, hindi ko ito maunawaan. Ang iyong dahilan kung bakit ako pinili mo't inalagaan. Hindi ko kayang isipin, hindi ko kayang sukatin. Ang pag-ibig mo, Jesus, iyong binigay sa'kin. Salamat, salamat, oh Jesus, sa pag-ibig mo. Walang ibang nagmahal sa'kin ng katulad mo. Oh, salamat, salamat, oh Jesus, sa pag-ibig mo. Ako'y magsasaya sa piling mo. Kung may pagsubok man, kagipitan, ako ay may lalapitan. Ikaw susang aking sandigan, hindi mo ko pinabayaan. Hindi ko kayang isipin, hindi ko kayang sukatin. Ang pag-ibig mo, Jesus, iyong binigay sa'kin. Salamat, salamat, oh. Walang ibang nagmahal sa'kin ng katulad mo. Oh, salamat, salamat, oh, sa pag-ibig mo. Ako'y magsasaya sa piling mo.
kung aking pagmasdan ang kalawakan, hindi ko maunawaan ang iyong dahilan kung bakit ako'y pinili mo't tinalangkaan. Hindi ko kayang isipin, hindi ko kayang sukatin ang pag-ibig mo, Jesus, ay iyong binigay sa'kin. Salamat, salamat, oh Jesus, sa pag-ibig mo. Walang ibang nagmahal sa'kin na katulad ko. Oh, salamat, salamat, oh Jesus, sa pag-ibig mo. Ako'y magsasaya sa piling mo. Kung may pagsubok man o kagipitan, ako ay may lalapitan. Ikaw, Jesus, ang aking sandigan, hindi mo ko pinabayaan. Hindi ko kayang sukatin, hindi ko kayang ang pag-ibig mo, Jesus, ay iyong binigay sa'kin. Salamat, salamat, oh Jesus, sa pag-ibig mo. Walang ibang nagmahal sa'kin na katulad mo. Oh, salamat, salamat, oh Jesus, sa pag-ibig mo. Ako'y magsasaya sa piling mo. Buhay ko na purihin ka, buhay ko nang sa'yo'y sumamba. Wala nang ibang nanaisin pa kundi ang pasalamatan ka. Buhay ko na ang purihin ka, buhay ko na sa'yo'y sumamba. Wala nang ibang nanaisin pa kundi ang pasalamatan ka. Buhay ko na ang purihin ka, buhay ko na sa'yo'y sumamba. Wala nang ibang nanaisin kundi ang pasalamatan ka. Salamat, salamat, oh Jesus, sa pag-ibig mo. Walang ibang nagmahal sa'kin na katulad mo. Oh, salamat, salamat, oh Jesus, sa pag-ibig mo. Ako'y magsasaya sa piling mo. Magagawa natin ang lahat, halang-halang sa Panginoon. Isang bagay di magagawa na mag-isa. At kung tayo'y magsama-sama, hiwaksin natin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggang. Magagawa natin ang lahat ng bagay, alang-alang sa Panginoong Jesus. Isang bagay di magagawa na mag-isa. At kung tayo'y magsama-sama, hiwaksin natin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggan. Magagawa natin ang lahat ng bagay, alang-alang sa Panginoong Jesus. Isang bagay di magagawa ng mag-isa. At kung tayo'y magsama-sama, hiwaksin natin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggan. Magagawa natin ang lahat ng bagay, alang-alang sa Panginoong Jesus. Isang bagay di magagawa ng mag-isa.
At kung tayo'y magsama-sama, iwaksi na rin ang problema. Sa magandang kinabukasan, sa buhay na walang hanggan. Di ba Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay nadaramang sa buong katawan? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay nadaramang sa buong katawan? Nadaramang sa kamay, nadaramang sa isip, nadaramang sa buong katawan. Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay nadaramang sa buong katawan? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba Diyos ay buhay? Nadaramang sa buong katawan, nadaramang sa kamay, nadaramang sa isip, nadaramang sa puso, nadaramang sa buong katawan. Di ba ang ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay nadaramang sa buong katawan? May kagalakan sa aking puso, may kagalakan sa aking puso. Mangmula nang tanggapin ko si Jesu Cristo. May kagalakan sa aking puso, may kagalakan sa aking puso, may kagalakan sa aking puso. Mangmula nang tanggapin ko si Jesu Cristo. May kagalakan sa aking puso. I have a jubilee in my heart. I have a jubilee in my heart. Then Jesus set me free. I have a jubilee. I have a jubilee in my heart. I have a jubilee in my heart. I have a jubilee in my heart. Since Jesus set me free, I have a jubilee. I have a jubilee in my heart. May kagalakan sa aking puso, may kagalakan sa aking puso. Magmula nang tanggapin ko si Jesu Cristo. May kagalakan sa aking puso. Ang aking puso'y may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan na gawin sa kamangha-mangha niyang gawa. Siya'y nagkakong babalik upang tayo'y kukunin niya, dadalhin niya sa kaharian, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Ang aking puso'y may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan na gawitan sa kamangha-mangha niyang gawa. Siya'y nagkakong babalik dito upang tayo'y kukunin niya, dadalhin niya sa kaharian, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Ang aking puso'y may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan na gawitan sa kamangha-mangha niyang gawa. Siya'y nagkakong babalik dito upang tayo'y kukunin niya, dadalhin niya sa kaharian, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Si Jesus ay di nagbabago, di nagbabago, di nagbabago. Si Jesus ay di nagbabago, walang man magpakailan pa man. Jesus ay di nagbabago, di nagbabago, di nagbabago. Si Jesus ay di nagbabago, walang man magpakailan pa man. Oh, hallelujah, hallelujah, oh, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, oh, hallelujah. Jesus
tagapagligtas, tagapagligtas. Si Jesus ay tagapagligtas, walang man magpakailan pa man. Oh, hallelujah, hallelujah, oh, hallelujah, oh, hallelujah, hallelujah, oh, hallelujah. Si Jesus ay di nagbabago, di nagbabago, di nagbabago. Si Jesus ay di nagbabago, walang man magpakailan pa man. Oh, hallelujah, hallelujah, oh, hallelujah, oh, hallelujah, hallelujah, oh, hallelujah. Si Jesus ay tagapagligtas, tagapagligtas, tagapagligtas. Si Jesus ay tagapagligtas, walang man magpakailan pa man. Oh, hallelujah, hallelujah, oh, hallelujah, oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Galak ng Panginoon ay kalakasan, galak ng Panginoon ay kalakasan, galak ng Panginoon, kalakasan, galak ng Panginoon ay kalakasan. Kung nais bigalak, maglingkod ka sa Diyos. Kung nais bigalak, maglingkod ka. Kung nais bigalak, maglingkod ka. Galak ng Panginoon ay kalakasan. Kung nais bigalak, purihin mo ang Diyos. Kung nais bigalak, purihin mo ang Diyos. Kung nais bigalak, purihin mo ang galak ng Panginoon ay kalakasan. Kung nais bigalak, magtapat ka sa Diyos. Kung nais bigalak, magtapat ka sa Kung nais bigalak, magtapat ka sa galak ng Panginoon ay kalakasan. Kung nais bigalak, hawitan mo ang Diyos. Kung nais bigalak, hawitan mo ang Diyos. Kung nais bigalak, hawitan mo ang galak ng Panginoon ay kalakasan. Galak ng Panginoon ay kalakasan. Galak ng Panginoon ay kalakasan. Galak ng Panginoon ay galak ng Panginoon ay kalakasan. Kung nais bigalak, maglingkod ka sa Diyos. Kung nais bigalak, maglingkod ka sa Kung nais bigalak, maglingkod ka sa galak ng Panginoon ay kalakasan. Kung nais bigalak, purihin mo ang Diyos. Kung nais bigalak, purihin mo ang Diyos. Kung nais bigalak, purihin mo ang galak ng Panginoon ay kalakasan. Kung nais bigalak, magtapat ka sa Diyos. Kung nais bigalak, magtapat ka sa Kung nais bigalak, magtapat ka sa galak ng Panginoon ay kalakasan. Kung nais bigalak, awitan mo ang Diyos. Kung nais bigalak, awitan mo ang Diyos. Kung nais bigalak, awitan mo galak ng Panginoon ay kalakasan. Lakad-lakad, wag gumulong, si Jesus ang siyang katulong. Lakad-lakad, wag lumingon, tagumpay ay mayroon. Lakad-lakad, wag gumulong, si Jesus ang siyang katulong. Lakad-lakad, wag lumingon, tagumpay ay mayroon. Dinig na mawawitang siyang naririnig, kawal ng katotohanan, siyang nanan sa larangan ng tigwatawat ay pag-ibig, hayot makisama. Amen, hallelujah. Lakad-lakad, wag bumulong, si Jesus ang siyang katulong. Lakad-lakad, wag lumigon, tagumpay ay mayroon. Lakad-lakad, wag gumulong, si Jesus ang siyang katulong. Lakad-lakad, wag lumingon, tagumpay ay mayroon.
Bukbo ng lalakihan siyang nangunga sa lahat ng gawin na uukusay. Ang mga kababaihan siyang pangalawa ay makisama gagad. Lakad-lakad wag kuborong, si Jesus ang siyang katulong. Lakad-lakad wag lumihon, tagumpay ay mayroon. Lakad-lakad wag umurong, si Jesus ang siyang katulong. Lakad-lakad wag lumihon, tagumpay ay mayroon. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Oh, praise the Lord, praise His holy name. Oh, praise the good Lord, praise His holy name. Oh, praise the good Lord, praise His holy name. Oh, praise the Lord. Jesus, my Savior, praise His holy name. Jesus, my Savior, Jesus, my Savior, holy name. Oh, praise the Lord. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's the Holy Ghost upon, keeping me alive, keeping me alive, it's keeping me alive. Let's the Holy Ghost upon us, keeping me alive. Jesus, keeping me alive. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. It's all over me, oh, bombing and sand, bombing and sand, bombing and it's all over me, oh, bombing and sand. Jesus, bombing and sand. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. He's the King of kings. He's the Lord, oh Lord. His name is Jesus, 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 Jesus. Oh, He's the King. He's the King of kings. He's the Lord, oh Lord. His name is Jesus, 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 Jesus. Oh, He's the King. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within, bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within, bless His holy name. Bless His holy name. Palakpakan po natin ng malakas ang lahat. Magsabi ng praise the Lord! Embrace God, ito sa may nalang pagpupuring mga masayang awitin sa limang lapay sa Embrace God, tapi tuloy sa libreng kuwain maminumhal. Habang naganda po ating beloved elder, ating mga kapatid, Brother Alvin Reyes, Embrace God. Tayo po yung magkaisa mo manalangin sa limang lapay sa haliyam. Dakila mo pala po ng mga Diyos, personal, ganun yung pupuri na papasalam sa mga oras to. Sa mula ating pagdating ng mga nahuling mga kapatid na sa kanilang pagdating, maraming salamat po sa pag-iingat mo sa kanilang pagbibiyahe na rin pinarating mo silang malhati sa mulgawain. Maraming salamat. Hanggang narito kami, nagkatipon-tipon muli sa iyong balang harapahan na rin ang pakumbabahang minagabag kawarang
sa pagkukulang pagkamali. Sa mo kami nangasumpuan bawat sa amin nagkulang nagkasala, patawarin po ang bawat sa amin. Malapayos na rito kami, halina sa mga pag-awitan ng mga malumani na awitin. Gamitin mo po ang mga bawat awitin, malapayos sa bilang daluyan ng matamis sa malang presensya. Dito yung kalakasan po na sa paglilingkod sa iyo, malapayos sa paano kayong iningatan, pinarating mahati sa gawain. Ganun po sa lahat ay mga kapatiran na rin naglalakbay pa, Luzon, Visayas, Mindanao, hanggang sa iba yung dagat na rin naglalakbay mga kapatiran patungo sa gawain. Pakaingatan po sa mas sinasaway lahat ng uri gawa na kaaway hadlang sa pagdalo ng kapatiran halos sa unang pangkalatang panalangin po ginawa Pastor Benyo Kasalt in Jesus name. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Palakpakan po natin ating pinakamamalapit sa praise God. At sa mga oras na minahal, binibigay kong pagkakataon sa ating mga kapatid at beloved elder, ating beloved brother Alvin Reyes. Praise God. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. At God bless po sa ating pong beloved elder, beloved brother Jan Aquino. Amen. At tayo po mga minamahal, amen, ay magpatuloy po sa ating pong pagpupuri sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. The glory and the honor as we lift our hands to worship, to magnify your name. You deserve the glory and the honor as we lift our hands to worship, as we magnify your name. You are great, you do miracles so great. There is no one like you. No one else. You are great, you do miracles so great. There is no one like you. Like you, sa iyo ang luwalhati at karangalan. Ang pangalan mo'y itataas magpakailanman. Sa iyo ang luwalhati at karangalan. Ang pangalan mo itataas magpakailanman. Dakila ka sa iyong mga gawa at ako'y namamangha. Papurihan, pagsamba ang sa iyo'y alay ng buong buhay ko. Sa iyo lamang dakila ka sa iyong mga gawa at ako'y namamangha. Papuri at pagsamba ang sa iyo'y alay ng buong buhay ko. Sa iyo lamang, Jesus. Kay buti-buti mo, Panginoon, sa lahat ng oras, sa bawat araw, ika'y laging tapat kong magmahal. Ang iyong kaawa ay magbasa walang hanggan. Pinupuri, sinasamba kita
dakilang Diyos at Panginoon. Tunay ngang ika'y walang katulad, tunay ngang ika'y di nagbabago. Mabuti ang Diyos na sa akin ay nagmamahal. Pinupuri, sinasamba kita, dakilang Diyos at Panginoon. Tunay ngang ika'y walang katulad, tunay ngang ika'y di nagbabago. Mabuti ang Diyos na sa akin ay nagmamahal. Kay buti-buti mo, Panginoon, sa lahat ng oras, sa bawat araw, ika'y laging tapat kong magmahal. Ang iyong kaawaan ay magwalang hanggan. Pinupuri, sinasamba kita, dakilang Diyos at Panginoon. Tunay na ika'y walang katulad, tunay na ika'y di nagbabago. Mabuti ang Diyos na sa akin ay nagmamahal. Pinupuri, sinasamba kita, dakilang Diyos at Panginoon. Tunay ngang ika'y walang katulad, tunay ngang ika'y di nagbabago. Mabuti ang Diyos na sa akin ay nagmamahal. Sadyang kay buti mo, aking Panginoon. Kung may pagsubok, ikaw ay laging naroon. Mga dalangin ko'y iyong tinutugon. Tapat ka sa buhay ko habang panahon. Sadyang kay buti mo, aking Panginoon. Kung may pagsubok, ikaw ay laging naroon. Mga dalangin ko'y iyong tinutugon. Tapat ka sa buhay ko habang panahon. Dakila ka, O Diyos, di ka nagbabago. Katapatan mo'y malamang pa sa mundo. Biyaya mo'y umaapaw sa buhay ko. Kaya't papurit pagsamay alay sa'yo. Sa aking mga pagkakasala, nagpapaalala ang iyong mga salita upang aking maituwid ang mali kong gawa. Manumbalik ang lakas ko at sigla. Dakila ka,
kaya't papuri pagsambay alay sa'yo. Dakila ka, O Diyos, di ka nagbabago. Katapatan mo'y malawak pa sa mundo. Biyaya mo'y umaapaw sa buhay ko. Kaya't papurit pagsambay alay sa'yo. Dakila ka, O Diyos, di ka nagbabago. Katapatan mo'y malawak pa sa mundo. Biyaya mo'y umaapaw sa buhay ko. Kaya't papuri pagsambay alay sa'yo. Kay buti na ating Panginoon, nagtatapat sa habang panahon. Maging sa kabila ng aking pagkukulang, biyaya mong patuloy na laan. Katulad ng pagsikat ng gintong araw, patuloy siyang nagbibigay taglaw. Kaya sa puso ko damdamin, katapatan niya'y aking pupurihin. Dakila ka, O Diyos, dapat kang ang tunay, magmula pa sa ugat ng aming lahi. Mundo'y magunaw man, maaasahan kang lagi, maging hanggang wakas nitong buhay. Kaya udos ika'y aking pupurihin, sa buong mundo'y aking aawitin. Dakila ang iyong katapatan, pag-ibig mo'y walang hanggan. Dakila ka, O Diyos, sa habang panahon, katapatan mo'y matibay na sandigan. Sa bawat bighati, tagumpay man ay naroon. Daluyan ng pag-asa kung kailangan pinahon. Mag-ibig mong alay sa'kin noon hanggang ngayon. Dakila ka, O Diyos. Dakila ka, O Diyos, tapat kang ang tunay, magmula pa sa ugat ng aming lahi. Mundo'y magunaw man, maaasahan kang lagi, maging hanggang wakas nitong buhay. Kaya
Sika'y aking pupurihin. Sa buong mundo'y aking aawitin. Dakila ang iyong katapatan, pag-ibig mo'y walang hanggan. Dakila ka, O Diyos, sa habang panahon, katapatan mo'y matibay na sandigan. Sa bawat bigati, tagumpay man ay naroon. Daluyan ng pag-asa kung kailang ay hinahon. Pag-ibig mong alay sa'kin noon hanggang ngayon. Dakila ka, O Diyos. Dakila ka, O Diyos. Tapat kang ang tunay, magmula pa sa ugat ng aming lahi. Mundo'y magunaw man, maasahan kang lagi, maging hanggang wakas nitong buhay. Dakila ka, O Diyos, tapat ka ng tunay, magmula pa sa ugat ng aming lahi. Mundo'y magunaw man, maasahan kang lagi, maging hanggang wakas nitong buhay. Dakila ka, O Diyos, sa habang panahon, katapatan mo'y matibay na sandigan. Sa bawat bighati, tagumpay man ay naroon. Daluyan ng pag-asa kung kailang ay tinahon. Pag-ibig mo alay sa'kin noon hanggang ngayon. Dakila ka, O Diyos. Dakila ka, O Diyos, tapat kang ang tunay, magmula pa sa ugat ng aming lahi. Mundo'y magunaw man, maasahan kang lagi, maging hanggang wakas nitong buhay. Walang hanggan ang iyong kadakilaan, walang hanggan ang iyong kapangyarihan, walang hanggan ang iyong kabanalan. O Diyos, sambahin ka magpakailanman, walang hanggan ang iyong kadakilaan, walang hanggan ang iyong kapangyarihan, walang hanggan ang iyong kabanalan. O Diyos, sambahin ka magpakailanman,
wagas na pagsamba. Habang ako'y may hininga, ay pupurihin ka. O Diyos, sa buhay ko'y dakila ka. O Diyos, sa puso ko'y walang iba. Walang hanggan ang iyong kadakilaan. Walang hanggan ang iyong kapangyarihan. Walang hanggan ang iyong kabanalan. O Diyos, sambahin ka magpakailanman. Buong lakas, puso at kaluluwa, iaalay sa'yo wagas na pagsamba. Habang ako'y may hininga, ay pupurihin ka. O Diyos, sa buhay ko'y dakila ka. O Diyos, sa puso ko'y walang iba. Buong lakas, puso at kaluluwa, iaalay sa'yo wagas na pagsamba. Habang ako'y may hininga, ay pupurihin ka. O Diyos, sa buhay ko'y dakila ka. O Diyos, sa puso ko'y walang iba. Buong lakas, puso at kaluluwa, iaalay sa'yo wagas na pagsamba. Iaalay sa'yo wagas na pagsamba. Habang ako'y may hininga, ay pupurihin ka. O Diyos, sa buhay ko'y dakila ka. O Diyos, sa puso ko'y walang iba. Buong lakas, puso at kaluluwa, iaalay sa'yo wagas na pagsamba. Habang ako'y may hininga, ay pupurihin ka. O Diyos, sa buhay ko'y dakila ka. O Diyos, sa puso ko'y walang iba. Kasi kailangan kita, kailangan ko ang pag-ibig mo. Jesus, kahabagan mo ako. Patawad, O Diyos, patawad.
kailangan ko ang pag-ibig mo, Jesus, kahabagan mo ako. Patawad, O Diyos, patawad, at ako ay linisin. O Jesus, alam mo ang mga lakad ko, walang maitatago sa iyo. O Jesus, alam mo ang bilang ng araw ko, ang buhay ko ilan sa iyo. Jesus, kailangan kita. Kailangan ko ang pag-ibig mo, Jesus, kahabagan mo ako. Patawad, O Diyos, patawad, at ako ay linisin. O Jesus, alam mo ang mga lakad ko, walang maitatago sa iyo. O Jesus, alam mo ang bilang ng araw ko, ang buhay ko'y laan sa iyo. Linisin mo ang puso ko, O Diyos, at ako'y maglilingkod sa iyo. Linisin mo ang puso ko, O Diyos, at ako'y baguhin mo. Linisin mo, gamitin mo ayon sa nais mo. Linisin mo ang puso ko, O Diyos, at ako'y maglilingkod sa iyo. Linisin mo ang puso ko, O Diyos, at ako'y maglilingkod sa iyo. Jesus, kailangan kita. Kailangan ko ang pag-ibig mo, Jesus, kahabagan mo ako. Patawad, O Diyos, patawad, at ako ay linisin. O Jesus, alam mo ang mga lakad ko, walang maitatago sa iyo. O Jesus, alam mo ang bilang ng araw ko, ang buhay ko'y laan sa iyo. Linisin mo ang puso ko, O Diyos, at ako'y maglilingkod sa iyo. Linisin mo ang puso ko, O Diyos, at ako'y
at ako'y maglilingkod sa'yo. Linisin mo, gamitin mo, ayon sa nais mo. Linisin mo ang puso ko, O Diyos, at ako'y maglilingkod sa'yo. Jesus, kailangan kita. Kailangan ko ang pag-ibig mo, Jesus. Sabagan mo ako, patawad, O Diyos, patawad, at ako ay linisin. Oh, Jesus, alam mo ang mga lakad ko, walang maitatago sa'yo. Oh, Jesus, alam mo ang bilang ng araw ko, ang buhay ko'y laan sa'yo. Linisin mo ang puso ko, O Diyos, at ako'y maglilingkod sa'yo. Linisin mo ang puso ko, O Diyos, at ako'y baguhin mo. Linisin mo, gamitin mo, ayon sa nais mo. Linisin mo ang puso ko, O Diyos, at ako'y maglilingkod sa'yo. O Jesus, nasaan ako kung wala ka? Ano kaya ang buhay ko kung wala ka? Marahil ako lito-lito nagdurusa, alipin ang kasalanan, problema di makayanan, di alam kung saan pupunta. O Jesus, nasaan ako kung wala ka? Ano kaya ang buhay ko kung wala ka? Marahil ako'y litong-litong nagdurusa, alipin ang kasalanan, problema'y di makayanan, di alam kung saan pupunta. Katulad ng pagsikat ng araw, ikaw, Jesus, ay dumating at nagbigay ng alaw sa aking buhay. Nilimot mo aking kasalanan, pinagpala mong lubos, pinagot, pinahal. Bakit di kita agad
nakilala. Sa piling mo pala ako liligaya. Salamat, basahan may iyong pinagpala. Nakita ko na ang pag-asa, sumilay ng bagong umaga. Alam ko na kung saan pupunta. Katulad pagsikat ng araw, ikaw Jesus ay dumating at nagbigay tanglaw sa aking buhay. Ilimot mo aking kasalanan, pinagpala mong lubos, binagot, minahal. Katulad ng pagsikat ng araw, ikaw Jesus ay dumating at nagbigay tanglaw sa aking buhay. Ilimot mo aking kasalanan, pinagpala mong lubos, binagot, minahal. Mula sa putik ako'y inago, nilinis at binago. Walang kasing dakila ang pag-ibig mo. Di ko malilimutan ang iyong mga kabutihan. Habang ako'y nabubuhay, ito ay taglay. Labi ko'y sambing ang papuri, ang puso ko'y umaawi. Diyos ngayon at kailan pa man, dakila iyong kabutihan. Ang buhay ko'y kalakasan, sa iyo lamang ilalaan. Bilang isang pag-aalay sa iyong harapan, di man sapat upang maiganti ang lahat kong inaari. Diyos, buong pagpapakumbaba aking sinasambing. Sinasamba kita, pinupuri kita. Ang pangalan mo'y itataas. Sinasamba kita, pinupuri kita. Diyos, sa buhay ko'y dakila ka. Mabuting ako'y hinago, nilinis at binago. Walang kasing dakila ang pag-ibig mo. Di ko malilimutan ang iyong mga kabutihan. Habang ako'y nabubuhay, ito ay taglay. Labi ko'y sambing ang papuri, ang puso ko'y umaawi. Diyos ngayon at kailan pa man, dakila iyong kabutihan. Ang buhay ko't kalakasan, sa iyo lamang ilalaan. Bilang isang pag-aalay sa iyong harapan, di man sapat upang maiganti ang lahat kong inaari.
Diyos buong pagpapakumbaba aking sinasambit. Sinasamba kita, pinupuri kita. Ang pangalan mo'y itataas. Sinasamba kita, pinupuri kita. Diyos sa buhay ko'y dakila ka. Sinasamba kita, pinupuri kita. Ang pangalan mo'y itataas. Sinasamba kita, pinupuri kita. Ang pangalan mo'y itataas. Sinasamba kita, pinupuri kita. Diyos sa buhay ko'y dakila ka. Sinasamba kita, pinupuri kita. Ang pangalan mo'y itataas. Sinasamba kita, pinupuri kita. Diyos sa buhay ko'y dakila ka. Sinasamba kita, pinupuri kita. Ang pangalan mo'y itataas. Sinasamba kita, pinupuri kita. Diyos sa buhay ko'y dakila ka. Diyos sa buhay ko'y dakila ka. Diyos sa buhay ko'y dakila ka. I know that someday, oh, I'll be there. I know that someday I'll be with you. Where there's no sorrow, no pain, no sickness, but happiness eternally. In one of these days, oh, I'll be there to be with the one who died for me. Oh, praise the Lord, for He has saved me, has given me eternal life. I was not worthy then, for I was a sinner. My destiny then was the burning hell. But Jesus came to me, and He has saved me. Now I am free from the burning hell. In one of these days, oh, I'll be there to be with the one who died for me. Oh, praise the Lord, for He has saved me, has given me eternal life. There are some things I may not know. There are some things
that I can go. I am sure this one thing, my God is real, for I can feel Him deep in my soul. My God is real, He's real in my soul. My God is real, for He has washed and made me whole. His love for me is like you go. My God is real, for I can feel Him deep in my heart. Some folks may doubt, some folks may scorn, or can't go on and leave me alone. But as for me, I'll take God's part. My God is real, for I can feel Him deep in my heart. My God is real, He's real in my soul. My God is real, for He has washed and made me whole. His love for me is like you go. My God is real, for I can feel Him deep in my heart. Once my life is easy, nothing satisfies. Peace of mind I couldn't find, no matter how I tried. But then one day I met you, Lord, and now I'm happy and free. Jesus' love has made a change in me, been a great change. Once my life is easy, nothing satisfied. Peace of mind I couldn't find, no matter how I tried. But then one day I met you, Lord, and now I'm happy and free. Jesus' love has made a change in me, been a great change. It's been a great change, a great change. It's been a great, big, wonderful change in my life. Jesus' love has made a change in me, been a great change, been a great change, a great change. It's been a great, big, wonderful change in my life. Jesus' love has made a change in me, been a great change. Oh, search me, oh God, and know my heart. Try me and know my thought, and see if there be some wicked ways in me. Lead me in the way, O Lord. Lead me in the way, O Lord. Lead me in the way everlasting. Oh, search me, O God, and know my heart. Try me and know my thought, and see if there be some wicked ways in me. Lead me in the way, O Lord. Lead me in the way, O Lord. Lead me in the way everlasting. Lead me a clean heart, O God. And when you right here within me, created me a clean heart, O God. And when you right here within me, oh, cast me not away from thy presence, O Lord, and take not thy Holy Spirit from me. Restore unto me the joy of thy salvation, and with your right spirit within me. Isang pusong tapat
ang sa akin ay likhain. Bigyan mo, Diyos, ng bagong damdamin, isang pusong tapat ang sa akin ay likhain. Bigyan mo, O Diyos, ng bagong damdamin, sa iyong harapan huwag mo akong alisin, ang Espiritong Banal pagariin, hanggang lang na dulot ng iyong pagliligtas. Ibalik at ako'y gawin mong tapat, sa iyong harapan huwag mo akong alisin, ang Espiritong Banal pagariin, hanggang lang na dulot ng iyong pagliligtas. Ibalik at ako'y gawin mong tapat, sadyang kailapit mo sa akin, upang ako'y iyong marinig. Ang lahat ng pagsamo ko, O Jesus, sa iyo, O Diyos, ito'y nakarating. O Kristo, ikaw ay purihin, sa awit ko ito, ikaw ay sambahin. At sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko'y ikaw. Pag-ibig mo'y aking nararamdaman, O Jesus, sa iyo, Diyos, ito ay tunay, tunay na tunay. Ako'y iyong anak na labis mong minahal, kaya't ang awit ko'y para sa iyo. O Kristo, Thou ay purihin, sa awit ikaw ay sambahin. At sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko'y ikaw. O kay sarap humawit, awiting makalagi, puso ko'y humihindak sa tuwa, sa galang ligaya. Pagkat naman mo sa iyong inawit, nagmumuni pati anghel sa langit sa tuwa, sa galang ligaya. Mga awiting makalangit, ibang ligaya sa'yo hatiin, pangigayang tumbasaan. Ano bang awiting makasanlibutan, ang buhay namin noon ay nagdurusa, ngunit ngayon'y masiglan at masaya, mula nang si Jesus ay makilala. Amen, hallelujah. La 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 la. Puso mo'y humihindak sa tuwa, sa galang ligaya. Di makalangit, ang ligaya sa'yo'y hatid, na hindi kayang tumbasaan. Ano mang awiting makasanlibutan, ang buhay namin noon ay nagdurusa, ngunit ngayon'y masiglan at masaya, mula nang si Jesus ay makilala. Di ko man makita kagandahan ng buhay ko, dito sa ibabaw ng mundo magulo, ako'y patuloy na maglilingkod sa Kanya, at kailan may di ako mangangamba. Kabiguan man lahat ng aking pangarap,
mahal ko sa buhay, sa akin ay mawalay. Ako'y patuloy na maglilingkod sa Kanya, at kailan may di ako mangangamba. Pagkat aking alam, darating ang isang araw, pangarap ko'y matutupad. Walang sino mang hahadlang, ito'y sadyang ibinigay ni Jesus sa akin. Walang hanggan kasiyahan doon sa kalangitan. Sabihin man nila ako'y isang panatiko at pagtawanan ng dahil kay Kristo, ako'y patuloy na maglilingkod sa Kanya, at kailan may di ako mangangamba. Pagkat aking alam, darating ang isang araw, pangarap ko matutupad. Walang sino man hahadlang, ito'y sadyang ibinigay ni Jesus sa akin. Walang hanggang kasiyahan doon sa kalangitan, isang pangarap lang. We got to glorify His name. We got to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to praise Him. We come to praise Him. We come to praise our coming King. We come to praise Him. We come to praise Him. We come to praise our coming King. Oh, glory, hallelujah is the coming King. For Jesus Christ, the King of Kings. Glory, hallelujah is the coming King. For Jesus Christ our Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Oh, bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within me, bless His holy name. Praise the Lord, hallelujah. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon. Glory to God. Sa kapahintulutan po nating beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nair, ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdadakila, pagpapasalamat at pagpaparangal ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus po lamang. At ako din po ay nagpapaabot ng dobling paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Evangelist Well Estrada Almeida. And we always cherish and remember the blessed teachings and memories of our dear lesson Pastor Lina Kumon Almeida at sa kanila pong buong beloved Almeida family. At sa atin pong mga beloved elders na kasama natin ngayon at sa atin pong mga beloved pastoral workers, pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nair, at sa kanya pong beloved daughter, Sister Vines Nair, at sa atin pong mga live webcast viewers through Facebook and YouTube. Praise the Lord po. At sa atin pong mga bisita, kung mayroon man, welcome po kayo sa midweek service po ng Jesus Miracle Crusade dito po sa outreach na San Carlos City, Pangasinan. At bumabati po ako sa inyo mga minamahal kung mga kapatiran, baguhan man o datihan, isang mapagpalang hapon po sa ating lahat. Praise the Lord.
palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus at ang minamahal. Tayo po ay nandito na po sa sumunod na yugto nating pananambahan, ang testimony portion po, mga minamahal. At ngayon po ay araw po ng Wednesday, mga minamahal. Kindly po, i-minimize po natin, mga minamahal, yung ating oras sa patututan-tansyahin po natin, mga minamahal, na from 5 minutes to maximum of 7 minutes po, mga minamahal. Praise the Lord. At sa mga matawag po na mga pinagpalang magpahayag ng kanilang buhay na patotoo, kindly po, manalangin na po kayo dyan, mga minamahal, sa inyong inupuan. At kindly po, lumapit na po kayo sa banal na harapan dito sa banal pulpito para po, hallelujah, pag natawag ang inyong pangalan, hindi na po tayo mag-consume ng oras. Praise the Lord. At atin na pong formal na buksan ang testimony portion, mga minamahal. At akin na pong tinatawagan ang unang maghayag ng kanilang buhay na patotoo. Pangunahan po sila ng ating beloved Sander de los Santos. At ang pangalawa po ang ating beloved sister Junilyn Milan. At ang pangatlo po ang ating beloved brother Jose Padua. At ang pang-apat po na siyang huling magpahayag ng kanyang buhay na patotoo, ang ating beloved sister Merly Sardido. Praise the Lord. Atin na pong formal na buksan, mga minamahal, ang ating testimony portion dahil mabilis po ang tikatik na ating orasan. Ngayon po ay Wednesday service po, mga minamahal. Akin na pong tinatawagan ang ating beloved brother Sander de los Santos. Pakinggan po siya natin, mga minamahal, kung paano po siya pinagpala na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord. At kung wala pa po siya, mga minamahal, atin na pong tinatawagan ang ating beloved brother Jose Padua po. Praise the Lord. Palakpakan po natin ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord. Praise the Lord po, mga minamahal. Tayo po tumayo, mga minahal, magpuri tayo sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have a sure victory. Amen. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to flee far away. In the mighty name of Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of Jesus, we have a sure victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have a sure victory. Amen. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to play far away. In the mighty name of Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of dearest Jesus, we have a victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have a sure victory. Amen. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to flee far away. In the mighty name of Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of dearest Jesus, we have a sure victory. Praise the Lord. Glory to God. At mga minamahal, tuloy-tuloy na po tayo. Atin na pong tinatawagan ang unang magpahayag ng kanilang buhay na patotoo, ang beloved brother Sander de los Santos. Praise the Lord. At maghanda po ang susunod na magpahayag ng kanilang buhay na patotoo, ang ating sister Junilyn Milan po. Praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord po. Praise the Lord. Pinakamataas na pagpupuri, paglawalati, pagdakila, pagsamba, tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah, praise Amen. the Lord Praise po. the Lord. At dobliga lang po sa ating beloved Honorable Evangelist Wildy Estrada Almeida at ating din pong inaalala ang turot aral po ng ating beloved Assistant Pastor Lina si Almeida. At ganyan din po aking binabati ang kanilang mga minamahal na mga anak po, mga minamahal. Sa inyo po, sa lahat po ng nanonood ng live webcast viewers, sa inyo po mga minamahal, sa mapagpalang tanghali po sa inyo po mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Ako po ay nagpupuri, nagpapasalamat sa pinakamamahal na mga minamahal sapagkat ako ay hindi man karapat dapat na tumayo dito mga minamahal sa banal na pulpito mga minamahal, pero dapat lang na papurihan, luwalatin natin ating pinakamamahal na Panginoon sa Hallelujah, na ipahayag ang kanyang kabutihan mga minamahal. Hallelujah. Mga minamahal, ako
ako po yung nakakilala sa banal na gawain mga minamahal sa pamamagitan lamang po ng TV program mga minamahal. Aking maalala nung ako'y magka-college po mga minamahal. Nanonood ako ng TV mga minamahal hanggang sa dumaan ng nilipat ko yung channel mga minamahal yun, napanood ko ang banal na gawain mga minamahal. Talagang hallelujah, praise the Lord. Talagang nagkaroon ako ng desire na panoorin yun mga minamahal hanggang sa ako'y kinabagan ng mahal na pinigis mga minamahal. Talagang hinanap ko ang banal na gawain. Aking nagtagpuan mga minamahal dyan po sa Lugban po mga minamahal. Hanggang sa una kong dalo mga minamahal, mga minamahal, talagang nagpabautismo po ako mga minamahal. Ako'y galak na galak mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal, talagang bilang kabataan noon mga minamahal, ako'y nakadalo lamang ng ilang buwan lang siguro mga minamahal. Year 2000, kung ako'y hindi ako nagkakamali, nakakilala ako sa mahal na pinag sa year 2000 mga minamahal. Hanggang sa ako'y magkakalis noon mga minamahal. Bilang kabataan mga minamahal, talagang kahit na dumadalo mga minamahal, mag-isa ko lang dumadalo, hila ng siguro kabataan. Ako'y napaiwala yung mga minamahal sa banal na gawain. Hanggang sa mga minamahal, talagang nandyan ang pagbibisyo mga minamahal. Hallelujah. Hanggang sa yan, puro pag-iinom mga minamahal. Hanggang ako'y nag-college sa mga minamahal. Grabing pag-iinom mga minamahal. First subject namin mga minamahal, inuman. Hanggang sa natuto na rin ako mga minamahal ng gumamit ng marijuana mga minamahal. Hanggang sa yan, magti-trip kami mga minamahal dyan sa plaza. Minsan mga minamahal, nagbubugbog kami mga minamahal sapagkat minsan rin ako ay napabilang sa isang fraternity dito mga minamahal sa San Carlos mga minamahal. Hanggang talagang grabe mga minamahal. Hallelujah, grabing kaguluhan mga minamahal. Ngunit mga minamahal, talagang ako'y, yun mga minamahal, hindi na rin ako nakapag-graduate mga minamahal sapagkat napabisyo, napabarkada. Hanggang sa ako'y nagtrabaho na mga minamahal, papuntang Cavite mga minamahal. Hanggang sa akala ko ang bisyo na yan mga minamahal, pag-inom, pagmamariwana, maiwasan ko mga minamahal. Ngunit lalong lumala mga minamahal, talagang grabe na mga minamahal. Mga minamahal, talagang ako'y gumamit na ng tinatawag na shabu mga minamahal. Hanggang sa halos pagkatapos ng trabaho mga minamahal, halos gabi-gabing inuman mga minamahal. Hanggang sa maghanap na kami ng pagkukuha ng drugs mga minamahal. Hanggang sa yan mga minamahal, talagang grabe mga minamahal, kaguluhan ng isip, walang hallelujah. Hanggang sa mga minamahal, talagang ako'y nag-desire na umuwi na rin dito sa Pangasinan mga minamahal. Year 2016 ata yun mga minamahal. Talagang hallelujah, praise the Lord. Hanggang sa mga minamahal, akala ko yung bisyo na yan, may iwasan ko mga minamahal. Ngunit nagpatuloy pa rin ang bisyo ko dito mga minamahal. Talagang grabe mga minamahal. Halos araw-araw na pagtitik ng drugs mga minamahal. Talagang grabing pag-abuso sa katawan mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal, minsan isang gabi mga minamahal, ako'y sabog sa drugs mga minamahal, nakainom. Naalala ko ang banal na gawain mga minamahal. Pinanood ko sa YouTube po mga minamahal. Hanggang sa talagang 2 beses ko po yung mga minamahal na naalalang banal na gawain na ako'y sabog ng mga minamahal. Gabi na yun mga minamahal, talagang nagdesire ang puso ko mga minamahal. Uso na rin yun mga minamahal nung panahon na yun na tukhang mga minamahal. Lahat ng kasama ko sa pagdadrugs mga minamahal, natukhang po yan mga minamahal. Nakabutihan ng Diyos mga minamahal, hindi po ako napasama sa tukhang na yan mga minamahal. Ngunit mga minamahal, nag-desire akong magbalik loob mga minamahal sa banal na gawain mga minamahal. Amen. Year 2016 mga minamahal, September aking maalala mga minamahal. Talagang nag-desire akong dumalo mga minamahal. Gusto ko nang magbago mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal, talagang year 2016 mga minamahal, talagang una kong dalo mga minamahal, talagang grabing mahal na Panginoon mga minamahal. Gaano man kasalanan aking nagawa mga minamahal, talagang siya'y tapat mga minamahal na tatanggapin tayo mga minamahal. Talagang ako'y nagsisi mga minamahal. Una kong dalo, talagang grabe. Ramdam ko ang mahal na Panginoon mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal, hanggang sa mga minamahal, patuloy kong pagdalo ng mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal, ang drugs na yan sa akin mga minamahal. Pag-iinom na yan, pagsisigarilyo, tinanggal na sa akin yan mga minamahal. Ng pinakamamahal na Jesus, binago na po ako mga minamahal. Hallelujah. Ganyan din, bago ako manumbalik mga minamahal sa pagtitik ng drugs mga minamahal, talagang grabe, walang kain-kain.
inom mga minamahal. Talagang bago ako dumalo dito mga minamahal, may ininda akong sakit sa aking tagiliran mga minamahal. Talagang grabing sakit mga minamahal. Talagang grabing sakit mga minamahal. Siguro dala na rin ng bisyo na yan mga minamahal. Mga minamahal talagang ako'y patuloy na dumalo ng dumalo mga minamahal hanggang sa mga minamahal ang nararamdaman ko na yan mga minamahal sa sakit sa aking tagiliran. Ito ay pinagaling ng pinakamamahal na may Jesus. Hallelujah, hallelujah. Ganyan din mga minamahal, ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa pinakamamahal na may Jesus. Mga minamahal, dati nung ako'y napahiwalay mga minamahal nandyan, maghanap kami ng inuman mga minamahal. Talagang aking motor na sinasakyan mga minamahal, halos 2 beses yan mga minamahal. Sumimplang sa gitna ng kalsada, ako pong nagdadrive. Ngunit sa kahabagal namang ng mahal na Panginoon mga minamahal, bagamat nung time na yan, ako ay napahiwalay mga minamahal, nandiyan pa rin ang kanyang pag-iingat. Kaya aking pinapasalamatan niya sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Gayun din ako yung pinapasalamatan ng pinakamamahal na Panginoon nung time na ako ay napahiwalay mga minamahal. At talagang magiinom mga minamahal, lalabas ng kalsada mga minamahal, aking maalala. Ako'y nakabato ng isang sasakyan mga minamahal. Ito'y hindi ko akalain na ang nabato ko mga minamahal na sasakyan. Ito ay kilala dito sa lugar ng San Carlos mga minamahal. Yan ay bumaba mga minamahal, talagang tinutukan ako ng baril mga minamahal. Ngunit talagang napakabuti ng mahal na Panginoon mga minamahal. Nung time na yan, wala na ako sa banal na gawin. Ngunit nandiyan pa rin ang pag-iingat niya mga minamahal. Ako'y iningatan ng pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Ngayon din, aking pinapasalamat ang pinakamamahal ng Jesus mga minamahal sa pag-iingat niya sa akin nung time na ako'y napahiwalay mga minamahal. Talagang grabe, lalabas kami maghanap ng pagkukuha ng drugs. Kami napadako ng dagupan mga minamahal. Pagpasok namin sa isang iskinita mga minamahal, talagang tinutukan kami ng sumpak mga minamahal. Talagang grabe mga minamahal. Akala ko yun na aming katapusan, ngunit napakabuti ng Diyos na ating sinasamba mga minamahal. Siya'y bagamat nung time na yan wala na ako sa banal na gawin, ako'y kanyang pinag-ingatan. Kaya ako'y nagpupuri, nagpapasalamat mga minamahal sa pag-iingat niya. Mga minamahal, yung pala may purpose palang pinakamamahal na Panginoon na ako'y kanyang pinag-ingatan na ako pala ay kanyang tatawagin muli mga minamahal na manumbalik sa kanyang banal na gawin mga minamahal. Hallelujah. Ganyan din mga minamahal, aking share lang mga minamahal, hallelujah, praise the Lord. Nung time na pandemic mga minamahal, isa po ko sa isang nawalan ng trabaho mga minamahal. Talagang halos 1 buwan siguro na nawalan ako ng trabaho. Bali, 2 kaming magkasama mga minamahal. Ako po yung tinanggal nila, yung isa yung pinasok mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal, ang ginawa ko lang talagang dumalo ng dumalo, Merkules, Linggo hanggang sa araw ng Friday mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal, nung time, aking maalala, Merkules mga minamahal, talagang ako'y tinix ng aking HR mga minamahal. Ang sabi, maganda daw ako. Ang sabi ko naman, salamat. Nang time na naman muli mga minamahal, nung oras na ako'y tinix na naman muli mga minamahal, ako'y nasa banal na gawain. Kaaking maalala, Merkules yun mga minamahal. Ang sabi sa akin ulit mga minamahal, pasok na daw ako kinabukasan mga minamahal. Hallelujah. Kaya talagang grabe ang Diyos natin na sinasamba mga minamahal. Pag-iingatan tayo sa anumang bagay, maging sa ating trabaho mga minamahal. Ito man ay hallelujah, talagang grabe. Hindi ko na inaasahan ako'y makabalik mga minamahal sapagkat 1 buwan na yun na ako yung nawalan ng trabaho. Bali, ang natanggal yung yung nilagay mga minamahal na kung hindi ako nagkakamali, 5 years na po siya. Ako mag-1 taon pa lang yun, pero talagang grabing mahal na Panginoon mga minamahal, tapat sa atin mga minamahal. Ganyan din, nung time na yun mga minamahal, nagpatuloy ako sa trabaho na yan hanggang sa pandemic mga minamahal. Talagang required sila ng vaccination mga minamahal sa aking pinapasukan na trabaho mga minamahal. Hanggang sa ako'y nanampalataya mga minamahal sa mahal na Panginoon mga minamahal na tayo'y pag-iingatan sa pandemic na yan. Mga minamahal, talagang grabe. Sabi ng manager namin mga minamahal, talagang kinausap ako bakit daw ako nagpapabaksin, ay hindi daw ako nagpapabaksin. Ang sabi ko, yun, taga Jesus Miracle Crusade po ako na yun, ang pananampalataya ko hallelujah, pag-iingatan ako mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal, talagang kinulit ako maging sa HR namin sa aming agency. Talagang yun, pinatutuko na naman mga minamahal na ang Diyos natin ay talagang nag-iingat mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal, talagang parang gusto nila nga akong tanggalin mga minamahal. Hanggang sa hiring sila sa aking pinapasukan na trabaho mga minamahal. Hanggang sa ako'y nanampalataya mga minamahal na ang Diyos natin ay totoo.
talagang hindi tayo pababayaan, maging tapat lamang tayo sa Kanya. Hanggang sana, mga minamahal, talagang nagtiis ako sa hallelujah, hallelujah, ako'y halos linggo-linggo po akong hallelujah, linggo-linggo po akong nag-aantay dyan, mga minamahal, napakahamal yun, mga minamahal. Ngunit totoo ang ating Diyos, mga minamahal. Tayo lang ay matutong magtiwala, mga minamahal. Hanggang sa mga oras na to, Amen. ako'y nanatili sa aking trabaho, mga minamahal, na pinagkaloob ng mahal na Diyos, na ako lang, mga minamahal, ang walang vaccination sa aming pinagtatrabahoan, mga minamahal. Kaya napakabuti ng Diyos, mga minamahal. Matuto lang tayong magtiwala sa mahal na Diyos, mga minamahal. Ngayon din, mga minamahal, ipatuto ko lang din, bago ako manumbalik, mga minamahal, talagang aking mga motor, ang motor ko, mga minamahal, talagang nabinta ko yan dahil lang sa pagbibisyo, mga minamahal. Nung una kong dalo dito, mga minamahal, manumbalik, bali commute lang ako, mga minamahal. Hanggang sa patuloy lang ng pagdalo, mga minamahal, talagang totoong ating Diyos. Ako'y nagtapat sa pagbibigay, mga minamahal, hanggang sa 20%, hanggang sa mga minamahal, sinubukan kong maging mag 30%. Mga minamahal, talagang grabe yung pagpapalang mahal na Panginoon, mga minamahal. Amen. Ngayon, talagang pinagkaloban ako ng 2 motor ng ating pinakamamahal na Panginoon. Praise Kaya the Lord. ang motor na yun, hindi lang, mga minamahal, talagang ayun ang pinangarap kong motor, mga minamahal. Kaya matuto lang tayong magtapat, mahal na mga minamahal. Ang mahal na Panginoon ang sasagot sa ating panalangin, mga minamahal. Bagamat kung hindi man sagutin, mga minamahal, ng mahal na Panginoon, magpatuloy lang tayo, mga minamahal. Darating ang araw, sasagutin niya ng mahal na Panginoon. Kaya hanggang dito na lang po ang pinakamataas na pagpupuri, paglulati, pagdakila, pagsamba, tanging pinakamamahal na Panginoon sila, mga hallelujah. Praise the Lord. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Purihin natin pinakamahal na Panginoon Jesus. Mga minamahal, pag dati-rati, membro na tayo sa banal na gawain na ito. Ngunit, sa panahon na tayo ay alis, mas higit pa yung bisyo na babalik sa atin, mga minamahal. Ngunit, tapat ang Diyos kahit na iniwanan na natin siya, ngunit, hindi Kanya pinapabayaan, mga minamahal. Nandyan pa rin yung pag-iingat niya sa atin, mga minamahal. At salamat sa ating mahal na Panginoon Hesus na muling tinawag ang ating kapatid at ngayon nanumbalik siya, mga minamahal, nagpakainit maglingkod sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus at namumuhay ng may kabanalan at nagtapat sa pagbibigay ng ikaputhandog, mga minamahal. Ginawa na niya 30% yung kanyang pagbibigay, mga minamahal, sa tulong at habag na ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Nung napariwara siya noon, mga minamahal, nanumbalik siya, wala siyang masakyan. Ngunit sa kanyang pagtatapat, sa patuloy na pagtatapat, mga minamahal, pinagpala siya ng 2 brand new motor sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Ganon magpala ang ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Praise the Lord. Lahat po ay magsabi na praise the Lord. Palakpakan po natin ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Glory to God. At tuloy na po tayo, mga minamahal. Atin na pong tinatawagan ang ating pangalawang magbahayag ng kanyang buhay na patuto, ang ating beloved sister, Junilyn Milan, at maghanda po ang sunod na magpapahayag ng kanilang buhay na patutuo, ang ating beloved brother, Jose Padua. Praise the Lord. Praise the Lord po. Ang Praise the pinakamataas na pagpupuri, pagwalhati, at pagdakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po Amen. lamang. Praise the Lord. Ako'y napapaabot ng dobling paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagala na Pastor, Weldy Estrada Almeda, at ganoon din po sa mga hindi malilimutang aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor, Lina C. Almeda, sa beloved Almeda Children at sa buong Almeda family, ganon din po sa ating beloved pastoral workers, sa ating beloved elders, at sa inyo rin po, mga minamahal na mga kapatiran. Isang mapagpalang hapon na po ang pinapaabot ko po sa ating Amen. lahat. Praise the Lord. Ako po'y napupurit na papasalamat po sa mahal na Panginoong Hesus, at ako po'y kanyang kinahabagan sa hapong ito upang aking maipahayag at maipatutuo kung paano po kami pinagpala sa gawaing itong mga minamahal. Bago po ako makakilala sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, ako po ay dati-rati dumadalo po sa ibang gawain, mga minamahal. Isang born-again Christian din po, mga minamahal. Ngunit mayroon po akong hinahanap na hindi ko talaga maunawaan, mga minamahal. Kaya isang araw, mga minamahal, nagtanong po ako sa ating mahal na Panginoon. Sabi ko, Panginoon, saan po ang katotohanan? Yan po ang katanungan ko po sa kanya, mga minamahal. Kasi po bagamat dumadalo po ako, mga minamahal, sa ibang gawain, nandyan pa rin, mga minamahal, ang aking mga bisyo.
Nandyan din ang aking mga karamdaman na wala pong kagalingan, mga minamahal. Wala po akong kapayapaan sa puso't isipan, mga minamahal. Ngunit napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at mayroon po siyang isang kapatiran po natin, mga minamahal, na ginamit upang ako po ay masyaran, mga minamahal, na sabi niya po sa akin na dito raw po sa gawain ito, ang Diyos ay nagpapagaling at naghihimala at nagbabago po ng buhay ng tao. At sabi niya, alam mo kapatid, kapag naglingkod ko sa ating dakilang Diyos, magkakamit ka ng kaligtasan at buhay na walang hanggan. Na yung po talaga ang napakahalaga sa lahat, mga minamahal, yung magkamit tayo ng kaligtasan at buhay na walang hanggan. Alam niyo po, minamahal, nung araw ako po ay bat-bat po ng mga karamdaman. Nandyan po na, dati-rati, mga minamahal, lagi po ako noon sa doktor, mga minamahal, kasi po may sakit po ako sa baga, na matagal ko po itong ginamot, mga minamahal, ngunit hindi po ako gumaling sa gamot, mga minamahal. Kaya, hininto ko po ang pag-iinom ko po ng gamot, mga minamahal, kasi po nagsawa na rin po ako ng kakainom ng gamot. Sabi ko sa isip ko lamang po noon, mga minamahal, inom naman ako ng inom ng gamot, ngunit hindi po ako gumagaling, mga minamahal. Bakit kaya? Yun po ang katanungan ko po, mga minamahal. Nandyan pa rin, mga minamahal, ang aking mga karamdaman. Dumami po, mga minamahal, na nagdagan pa po ng sakit na almoranas, mga minamahal. Mayroon din po akong UTI, mga minamahal, tonsillitis, back pain, masakitin na ulo, mga minamahal, at laging sumasakit ang aking dibdib, mga minamahal. Ngunit sa kahabagan po na mahal na Panginoong Hesus, nung ako po ay na-invite po ng ating mahal na kapatid na dumalo sa gawain itong, mga minamahal, hindi po ako nagdalawang isip na sumama po sa kanya, mga minamahal. Dahil naghahanap po talaga ako ng katotohanan, mga minamahal. At nung nabautismuhan po ako sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, lahat po ng aking mga karamdaman, mga minamahal, na napakatagal ko pong tinaglay na nagpahirap po sa akin, ito po ay gradually po na pinagaling Praise po the ng Lord. ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Gayun din po, pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pagbabago din po ng aking buhay. Dahil dati-rati, mga minamahal, dahil po sa mga problema, mga minamahal, natuto po ako noon na uminom, makibarkada, kung saan-saan po ako nakikipag-inuman, mga minamahal. Nandyan din po na natuturin ako magsugal, mga minamahal. Subalit sa kahabagan po ng mahal na Panginoong Hesus, nung ako po ay maglingkod sa gawain itong, mga minamahal, pinaglingkuran ko ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat po ng aking mga bisyo na yan ay inalis po ng ating Amen. pinakamamahal na Praise the Hesus. Lord. Binago niya po ang aking buhay. Gayon din po, pinapasalamatan ko din po ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa isang himala din po na ginawa niya rin po sa aking beloved husband, mga minamahal, na dati-rati, mga minamahal, nung siya po ay namamasada, mga minamahal, at umuwi po sa amin ng pagod, siya po ay naligo, mga minamahal, at nagkaroon po siya ng pasma, mga minamahal, na hindi po siya makalakad. At nung time po na hindi po siya totally makalakad, sabi niya po sa akin, daling ko na siya sa doktor. At nung dinala ko po ang aking beloved husband, mga minamahal, sa isang doktor, hindi po siya gumaling doon, mga minamahal, bagkus lalo pong lumala po yung kanyang karamdaman. Kaya naisipan ko po, mga minamahal, na daling ko po siya dito. Araw po yun ng Miyerkules, na kung hindi namin alalayan, hindi na siya totally makalakad, mga minamahal. Nakahiga na lamang po siya noon sa isang kama, mga minamahal. At that time po na kami po yung nagpupuri sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, bigla siyang tumayo at nakataas po yung kanyang mga kamay. Yung po pala naramdaman po niya ang Praise presensya the po Lord. ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At sinamantala ko ang pagkakataong yun, mga minamahal, ako po'y nanalangin po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At sabi ko, mahal na Panginoong Hesus, ipakita mo po ang himala, nang palakarin mo po ang aking mahal na asawa. Doon ko po nakita, mga minamahal, na totoo at buhay ang Diyos na ating pinaglilingkuran sa Amen. gawain ito, Praise the mga Lord. minamahal. Dahil araw po yun ng Miyerkules, mga minamahal, ganito pong araw, mga minamahal. Kaya wag nating baliwalain, mga minamahal, ang dumalo ng 3 times a week sa ating banal na gawain. Dahil makikita po talaga natin ang himala ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At nung time po, mga minamahal, na siya po ay bautismuhan sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, binitbit na lamang po siya ng ating mga kapatiran na nakaupo sa isang upuan, mga minamahal. At paglubog niya po sa tubig, pag-ahon niya po, mga minamahal, sa ulat panalangin po ng ating mahal na Pastor Kabalikat po ang mga manggagawa. Siya po instant pong pinagaling at Amen. pinalakad Praise the po ng Lord. ating pinakamamahal na Panginoong Glory to Hesus. God. Napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, bagamat di man po karapat dapat ay patuloy po kaming kinakahabagan ng mahal na Panginoong Hesus na ginagamit po sa kanyang banal na ubasan, mga minamahal, bilang mga awit. Kasama ko po ang aking mga anak, mga minamahal. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat po ng papurit. Pasasalamat ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Lahat po ay magsabi na praise the Lord.
God bless you po sa ating beloved sister, Jonelyn Milan, sa buhay at pinagpalang patotoo. Napakabuti po na ating pinakamahal na Panginoon. Dati-rati po mga minamahal, may dinadaluhan po siya nga ibang sikta, dominasyon, mga minamahal. Isang born again Christian din po, mga minamahal. Ngunit, nung nandun siya sa, hallelujah, dumadalo sa ibang sikta noon, mga minamahal, mayroon siyang hinahanap na kulang, mga minamahal. At salamat sa ating pinakamahal na Panginoon na mayroong kapatiran na nag-share sa kanya na ang gawain dito sa Jesus Miracle Crusade ay tunay at totoo. Buhay ang Diyos. Praise the Lord. At yung kanyang mga karamdaman, mga minamahal, at walang kapayapaan sa puso't isipan. Magmula nung tinagap nilang bautismo sa tubig sa pangalan nating pinakamahal na Panginoon dito po sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Sila po ay pinagpalang lubos ng ating pinakamamahal na Panginoon at natuklasan niya, mga minamahal, yung kanyang hinahanap na kapayapaan sa kanyang puso't isipan, yung kagalakan po, mga minamahal. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal. Atin na pong tinatawagan ang ating beloved brother Jose Padua at sundan po sila sa huling magpahayag ng kanilang buhay na patotoo, ang ating beloved sister Merly Sadido. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwati, pagsamba, pagdakila sa ating pinakamamahal na Praise Panginoon. the Lord. At ako'y nagpapaabot ng tubling paggalang, pagbati sa ating beloved Pastor Evangelist Willie Estrada Almeida. Ganoon din po sa ating sa hindi natin makalimutan na turot aral na ating beloved Assistant Pastor Lina Asa Almeida. At ganoon din po sa kanilang buong Almeida family, sa lahat po ng mga elders, kasama natin ngayon, sa lahat po ng mga manggagawa, sa pangasiwa po ng ating ordinary preacher, Bubunyer, sa inyong mga kapatiran, magandang hapon po sa ating lahat. Ako na po nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus, nabigyan na po ako ng pagkakataon upang ipahayag ang mga kabutihan, mga kamangha-mangha, ang ginawa ng ating pinakamamahal na Panginoon sa aming buhay. Hallelujah. Tunay po mga minamahal, na andyan, nung di pa ako nakakilala sa ating pinakamamahal na Jesus, nandyan na walang magulo po ang aming buhay, walang kapayapaan sa puso't isipan, sapagkat andyan ang aking mga bisyo, pag ako'y nalalasing mga minamahal, andyan na kami po'y nag-aaway ng aking malasawa. Hallelujah. Tunay po minamahal, nandyan na minsang isang araw minamahal na talagang nandyan po aking kalungkutan, mga minamahal. Tunay po na parang may nagudyo po sa akin na buksan ko po ang aming TV, mga minamahal. Tunay po minamahal na pagbukas ko po ang ating banal na gawain ng ating pinakamamahal na Jesus, Jesus Miracle Crusade International Ministry. Tunay po minamahal na ako po nakinig, mga minamahal, pinakinggan ko mga buhay na patutuo natin, mga kapatiran. Nandyan na maraming problema, minamahal, yung po inilutas ng ating pinakamamahal na Jesus, mga karamdaman, mga minamahal, sila pinagaling ng ating pinakamamahal na Jesus. Tunay po minamahal na inanak ko po ang gawain ito, mga minamahal, at aking nasumpungan sa may dako ng Amoranto, sa dako ng Manila, minamahal. Hallelujah. Tunay po na ako po'y dumalo, minamahal. Hallelujah. Tunay po na sa aking pagdalo, andyan na mula yung umpisa, minamahal, andyan aking kagalakan, mga minamahal, nandyan na ako po'y umiiyak, mga minamahal, na hindi ko po maintindihan, mga minamahal. Tunay po, minamahal, hanggang sa natapos ang banal na gawain ng ating pinakamamahal na Jesus. Tunay po na ako po hindi na po ako nag-atubili, mga minamahal, tinanggap ko po ang bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Jesus. Tunay po, minamahal, ng aking mga problema, mga minamahal, aking bisyo, mga minamahal, ito po inalis at nilutas ng ating pinakamamahal na Jesus. Tunay po, minamahal, na ako po nagpakainit sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah. Tunay po, mga minamahal, na hanggang sa ako po nag-decide na umuwi na dito sa Pangasinan upang isir ko po ang kabutihan ginawa ng ating pinakamamahal na Jesus sa aking buhay. At tunay po, minamahal, aking mahal na Ama, na hindi basta-basta naniniwala sa magitong gawain, mga minamahal. Tunay po na nung aking po siyang hallelujah, nung siya po aking
inalok minamahal, hinanap po namin ang gawain ito mga minamahal, sapagkat hindi ko po dati alam itong San Carlos at amin nasumpungan sa may dako ng Lingayen mga minamahal. At tunay po na kasama ko ang aking mahal ng Ama na nandyan na may mga bisyo, may mga karamdaman mga minamahal. Tunay po minamahal nung siya po tinanggap niya ang bautismo sa tubig sa pangalan natin pinakamamahal na Panginoon ang aking mahal na Ama. Kanyang karamdaman na lagi po siya nahihilo, siya po pinagaling ng ating pinakamamahal na Praise the Panginoon Lord. at binago ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. At siya rin po nagpagamit bilang adult choir sa dako ng Lingayen po. Siya po nakapaglingkod na mahigit 20 years po may naman sapagkat nasa piling na rin po siya ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ganon din po aking malasawa na may sakit sa puso, diabetes. Tunay po minamahal na nung siya rin po naglingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon, siya rin po pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Aking mahal na tiyahe, nasa bali ng karamdaman, na hindi na po siya nakakilala, hindi na siya po kumakain, mga mahal, butot balat na po siya. Siya rin po pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon. Aking mahal na kapatid na may hika po, mga mahal, na talagang hirap po siya maglakad. Pag sinusumpong siya, may namahal, talagang nandyan na hirap po siya, may namahal. Tunay po nung siya po'y dumalo, may namahal, sa gawain ito, may namahal, at siya po'y binautismuan, tunay po na siya po'y instant, pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon. Aking mga kapitbahay, mga minamahal, na nandyan na may mga ambisyon, mga minamahal, nung sila po'y sumama, mga minamahal, tunay po na sila po'y binago ng ating pinakamamahal na Panginoon. At tunay po, minamahal, na talagang marami po ang aking mga loved ones na pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Tunay po, minamahal, nandyan din po ang pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoon, sapagkat aking mahal na kapatid, noon siya po'y nakurinti, mga minamahal, nawakan niya yung live wire, mga minamahal, ilang bultahe. Tunay po, minamahal, na talagang siya rin po'y pinag-ingatan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya maraming salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ganun din po aking mga loved ones, nung sila po na-aksidente sa dako ng Tarlac, mga minamahal, marami po sila. Aking mahal na inasalaman, aking mahal na kapatid, aking mga pamangkin, may 10 po sila mga minamahal. Nung ang jeep na kanilang sinakyan, ito po nagsirko-sirko mga minamahal. Talagang makikita mo minamahal, tupi-tupi yung jeep na kanilang sinakyan mga minamahal. Subalit na aking mahal na inasalaman, nasambit niya yung hallelujah, praise the Lord. Tunay po, may namahal na siya po pinag-ingatan ng ating pinakamamahal Amen. na Praise the Panginoon. Lord. Maraming salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ganun din po, minamahal, ang ibang lingkod sa aking pagdadrive, mga minamahal, sa single motor, mga minamahal, doon sa amin talagang pagka umulan, mga minamahal, napakadulas po, mga minamahal, sapagkat putik po yung dinadaanan po namin, mga minamahal, talagang andyan. Muntik po akong nahulog, may namahal, hallelujah. Tunay po, minamahal, nasambit ko po yung hallelujah, praise the Lord. Tunay po na ako po'y pinag-ingatan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise Ganun din po, dati-dati mga minamahal, andyan namin kahirapan sa buhay, wala kaming sariling bahay at lupa, minamahal, nakatira lang po kami sa squatter area, mga minamahal. Napakaliit lang po lang yung tinitiran namin, isang papag lang po, mga minamahal. Siguro mga 4 na euro lang po, yung takpi-takpi yung dinding, mga minamahal. Diyan na po kami kumakain sa papag, minamahal, sa tama, mga minamahal. Talagang 3 lang po kami ng mga minamahal, aking malanak. Talagang hindi ka pwedeng sabay-sabay na tumiyaya, mga minamahal, sapagkat napakaliit lang po yung kama po, mga minamahal. Tunay po, minamahal, na laging pinapangaral po yung pagbibigay, mga minamahal. Ito po susi ng pagpapalang, minamahal. Hallelujah. Amen. Tunay po, minamahal, na nandyan na sinunod po namin yung pagbibigay, mga minamahal. Kami po nagtapat sa pagbibigay, sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hindi po nagtagal, mga minamahal. Kami po pinakaluban ng sariling bahay at lupa dito sa Pangasinan, na mayroon din po sa Manila. Kaya maraming salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoon sa mga pagpapala na yan na pinakuloob ng ating pinakamamahal na Panginoon sa amin. Dati-dati mo minamahal na ang hanap buhay namin, nagtitindala ng isda dito sa dako ng San Carlos, minamahal. Napakahirap po, minamahal. Talagang kailangan mo gumising na maaga, alas 12, gigising ka, minamahal. Talagang napakahirap ang buhay namin noon, minamahal. Subalit, tunay po, minamahal, na
kami po inalis sa hanap buhay ng minamahal. Ngayon minamahal, kahit nasa bahay lang po kami mga minamahal, nandyan ang mga Pinoon na nagpro-provide ng aming pangangailangan sa Amen. araw-araw. Kaya Praise the maraming Lord. maraming salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoon sa mga pagpapalang material, panansal pisikal, higit sa pagpapalang espiritual. Kaya hanggang dito na lamang po lahat ng kapurihan pasasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. God bless you po, beloved brother Jose Padua, sa iyong pinagpalang patutunayan. Kaya mga minamahal, huwag po nating baliwalain yung ating contribution, mga minamahal, na idaan yung 5 piso, 10 piso para po sa atin pong radio and television program, mga minamahal, dahil marami na po tayong mga kapatiran na nalugmok po, mga minamahal, sa grabe problema at hopeless ang buhay. Ngunit na-switch nila yung kanilang television at hallelujah, napapanood nila ang ating Jesus Miracle Hour at yan ang naging daan na sila po, mga minamahal, ay naging kapiling na rin natin ngayon. Dumalo sila dito at tinanggap nilang bautismo sa tubig sa pangalan na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Sila din po ay pinagpala, hallelujah, tulad natin. Kaya hallelujah, salamat sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus, yung ating beloved kapatid na hallelujah, nasumpungan din niya ang Jesus Miracle Hour, mga minamahal, at hindi siya nag-atubili. Siya po ay dumalo sa dako po ng Main Church sa Amoranto, sa dako po ng Metro Manila, at doon, hallelujah, unang dalupan niya, mga minamahal, hallelujah, tinanggap niya ang bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At noong mga time na yon, hallelujah, nagpakainit siya, dumalo, at pinapakita na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus ang mga himala at mga pagpapala, yung sinunod niya ang pamumuhay na may kabanalan at nagtapat sila sa pagbibigay ng kanilang ikaput handog, mga minamahal. Kaya sila po ay pinagpalang lubos. Kaya mga minamahal, kung tayo po ay nananalangin, binigay na sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, wala tayong sasakyan dati, wala tayong tahanan. Ngunit pinagpala tayo nating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Pinagkaloob niya ang lahat. Bakit? Hallelujah. Nagawa pa nating kalimutan siya, mga minamahal. Kaya, yan ang lagi nating iisipin, mga minamahal. Hallelujah. Lahat tayo ay may kanya-kanyang katawagan. Hallelujah. Sa ating Jesus Miracle Crusade International Ministry. Mga karamdaman. Hallelujah. At yung ating mga hopeless na po ang ating mga buhay, mga minamahal nung araw. Ngunit nung tinanggap natin ng bautismo sa tubig sa pangalan nating pinakamamahal na Panginoon Jesus, tayo po ay pinagpalang lubos ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya magpatuloy po, mga minamahal, na maglingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Glory to God. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At patuloy na po tayo, mga minamahal, at atin na pong tinatawagan ng huling magpahayag ng kanilang buhay na patutuo, ang ating beloved sister Merly Sardido. Pakinggan po sila natin, mga minamahal, kung paano sila pinagpala ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati at pagdadakila at pagsamba ay tanging sa ating pinakamamahal na Jesus. Praise the Lord. Hallelujah. At dobleng paggalang po sa ating pong beloved Honorable Pastor Willie Estrada Almeda at sa pag-aalala po sa mga turo at aral po ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. Sa inyo po, mga minamahal, mga kapatiran, mga minamahal, baguhan man o datihan, at sa ating pong mga beloved worker, isang mapagpalang hapon na po sa ating pinakamamahal pa Jesus. Hallelujah. Praise the Lord. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal pa Jesus, mga minamahal, upang ma-share sa inyo, mga minamahal, ang mga dakila at himala ng ating pinakamamahal pa Jesus sa buhay ko, mga minamahal. Andyan nga po, mga minamahal, nung year 2022, mga minamahal, andyan po, mga minamahal, na natusok po yung isang mata ko po, mga minamahal. Andyan po, mga minamahal, natusok po ng kawayan yan, mga minamahal, dahil sa pagpitas ko po ng gulay, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, nung time na yun, may COVID-19 po, mga minamahal. Andyan po, mga minamahal, na yung mata ko, mga minamahal, nung natusok po yan ng kawayan, mga minamahal, grabe po yung pamumula niya, mga minamahal. Bilang tao na natakot sa nangyari, mga minamahal,
Yung damit ko mga minamahal, ipinunas ko sa aking mata mga minamahal. Andyan po mga minamahal, pagkakita ko sa aking damit mga minamahal, andyan po na may dugo po mga minamahal. Nung nakita ko po yung mata ko sa salamin mga minamahal, yung parang first layer ng mata natin na puti mga minamahal, na may nakatakip po dyan mga minamahal. Andyan po mga minamahal na natanggal po yan mga minamahal. We praise the Lord. Andiyan po mga minamahal, sa sobrang sakit mga minamahal, kinabukasan mga minamahal, halos hindi ko po maibuka yung mata ko mga minamahal. Andiyan po mga minamahal na bigla po siyang nagnanana na po mga minamahal. Bilang tao mga minamahal, natatakot po ko mabulag mga minamahal. Andiyan po mga minamahal na sinabi ko po yan sa aking mahal sa buhay mga minamahal. Ngunit ang sabi ng mga mahal ko sa buhay na nakakilala na sa ating pinakamamahal pa Jesus na wag daw po akong magpa-doktor mga minamahal, bagkus magtiwala sa ating pinakamamahal pa Jesus. Amen. Mga minamahal. Ngunit bilang tao mga minamahal, natatakot nga po akong mabulag mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal na pag desisyon na namin aking beloved husband na gusto namin ipa-check up mga minamahal. Ngunit dahil sa COVID-19 mga minamahal, required po na magpa-swab test po mga minamahal. So ilang beses po kung sinabi ng aking mahal sa buhay na huwag kang magpapa-check up dahil iso-swab test kanila. Baka mamaya kahit wala ka namang sintomas, sasabihin nila may COVID ka mga minamahal. Andiyan po mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, dahil sa sobrang kirot ng aking mata mga minamahal, napagdesisyon talaga namin ng aking beloved husband na ipa-check up mga minamahal. Nag-contact po ko ng hospital na doktor mga minamahal. Andiyan po mga minamahal, nakapag-schedule na po ko mga minamahal. Ngunit andiyan po mga minamahal, ang advice ng aking mahal sa buhay na sasamahan ka namin sa prayer. At sa una panalangin ng malapastor yan ay pagagalingin mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, ang ginawa, yung time na yun mga minamahal, na pagdesisyon ko po bilang sarili ko mga minamahal, na ilang beses ko nang napatunayan sa gawain ito na ilang beses po kung nagkaroon ng karamdaman ko ng mga minamahal na hindi po ako gumamit ng gamot mga minamahal. Yan po ay pinagaling ng ating pinakamamahal Amen. beses mga Praise the minamahal. Lord. Kaya nung time na yun mga minamahal, kahit naka-schedule na po ko mga minamahal, hindi na po ako tumuloy mga minamahal. Ang ginawa ko na lang po mga minamahal, nag-ayuno po ko mga minamahal, kahit 2 meals lang po mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, praise the Lord. Andiyan po mga minamahal na nangyari po yun mga minamahal. Sabado po mga minamahal, Sunday hindi na po ako nakadalo mga minamahal dahil sobrang sakit ng aking mata mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, praise the Lord, pero nanonood po ko ng live webcast mga minamahal. Andiyan po na bilang mga awit mga minamahal, andiyan po yung kagalakan mo na 3 times a week ka makadalo sa banal na gawain mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, namimiss ko na pong dumalo sa banal na gawain dahil iba po yung pakiramdam na nasa banal na gawain kaysa nanonood ka po ng live webcast mga minamahal. Amen. Alam niyo po mga minamahal, praise the Lord, andyan po na sabi ko sa aking panalangin, malapay Jesus, namimiss ko na pong dumalo sa banal na gawain dahil hindi na po ako nakadalo ng Sunday at Wednesday. Naway malapay Jesus sa Friday mga minamahal. Andyan na po yung totally kagalingan na ipagkalo mo sa aking mata mga minamahal. Sabi ko po mga minamahal, upang makadalo na po ko ng overnight mga minamahal. Tunay nga po mga minamahal sa dakilat kabangan na ating pinakamamahal mga minamahal. Bago Friday po mga minamahal, dyan na po yung kagalingan na pinagkalom ng ating pinakamamahal peso sa aking mata mga minamahal, na hindi po ako gumamit ng anumang gamot mga minamahal, where praise the Lord. At dyan din po mga minamahal, naranasan ko din po mga minamahal na doon sa hilalaki ng paa ko po mga minamahal. Una po mga minamahal, may nagtubig lang po siya na maliit mga minamahal. Ako naman po mga minamahal, binutas ko po yan, tinanggal ko yung tubig mga minamahal. Ngunit hindi ko po, akala ko po mga minamahal, simpleng pagkatubig na maliit lang po siya mga minamahal. Hindi po pala mga minamahal. Lumala po yan mga minamahal. Andiyan po mga minamahal na ang itsura po niya mga minamahal, para po siyang tusino mga minamahal, na may lumalabas po ng mga nana mga minamahal, at nagdurugo po yan mga minamahal. Sabi po ng mahal ko sa buhay mga minamahal, baka mataas po yung blood sugar ko, baka may diabetes po ko mga minamahal dahil sa side ng mother po namin mga minamahal. Andiyan na may lahay po silang diabetes mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, praise the Lord, bilang isang tao, natatakot po ko na maputulan ng paa mga minamahal. Dahil una po mga minamahal, sa kaliwang paa ko lang po siya nangyari mga minamahal.
na sa hinlalaki mga minamahal. Andyan po na bigla pong lumipat sa kabilang paako po mga minamahal, sa hinlalaki din po mga minamahal. Andyan na grabe po mga minamahal, lumalala po siya mga minamahal. Nakalahati na po niya yung kuko ko mga minamahal, naputol na po siya mga minamahal dahil sa sobrang sugat po niya mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, gusto ko pong malaman mga minamahal kung mataas po yung blood sugar ko or kung may diabetes po ko mga minamahal. So nagpatingin po ako ng blood sugar ko mga minamahal. Andiyan na, ang ginawa ko po mga minamahal, bago po ko nagpa-check up mga minamahal, andiyan na, nag-ayuno po ko mga minamahal. At alam niyo po mga minamahal, sa dakilat kabagan ating pinakamamahal pa Jesus mga minamahal, nung lumabas po yung result ng blood sugar ko po mga minamahal, normal po yan mga minamahal, praise the Lord. Andiyan po mga minamahal, sabi po ng doktor mga minamahal, may allergy lang po ko sa sabon mga minamahal, praise the Lord. Andiyan po na nagpapasalamat po ko sa ating pinakamamahal pa Jesus mga minamahal, dahil yan po ay pinagaling ng ating pinakamamahal pa Jesus mga minamahal. Nais ko pa po sana magpatotoo mga minamahal, ngunit wala na pong oras mga minamahal. Kaya hanggang dito na lang po, lahat ng kapurihan pasasalamat ay tayo sa ating pinakamamahal pa Jesus po lamang. Praise the Lord. God bless you po, beloved Sister Merly Sardido, sa iyong pinagpalang patotoo. Mga minamahal, dito po nagtatapos ang ating testimony portion. Tayo po ay tumayo at tayo mag-alay ng papuring awitin sa ating pinakamahal na Panginoon habang nag-prepare po yung ating mga beloved choir. Isang pusong tapat ang sa akin ay likhain. Bigyan mo, O Diyos, ng bagong damdamin. Isang pusong tapat ang sa akin ay likhain. Bigyan mo, O Diyos, ng bagong damdamin. Sa iyong harapan, huwag mo akong alisin. Ang Espiritong Banal papaghariin. Ang galak na dulo ng iyong pagliligtas, ibalik ang ako'y gawin mong tapat. Isang pusong tapat ang sa akin ay likhain. Bigyan mo, O Diyos, ng bagong damdamin. Isang pusong tapat ang sa akin ay likhain. Bigyan mo, O Diyos, ng bagong damdamin. Sa iyong harapan, huwag mo akong alisin. Ang Espiritong Banal papaghariin. Ang galak na dulot ng iyong pagliligtas, ibalik at ako'y gawin mong tapat. Praise the Lord. God bless you. Mahal. Beloved brethren, let's all welcome the beloved Jesus Finest Generation Choir, San Carlos City, Outreach, Pangasinan. Praise the Lord. Amen.
can run away and hide. Let the old man decide. You can change your circumstances when you pray. Up against the wall, and your mountain seems so tall, and you realize life's not always fair. You can run away and hide, let the old man decide. You can change your circumstances with a prayer. Up against the wall, and your mountain seems so tall, and you realize that life's not always fair. You can run away and hide, let the old man decide. You can change your circumstances with a prayer. When everything falls apart, praise His name. When you have a broken heart, just raise your hands and sing. Lord, you're all I need. You're everything to me, and you take the pain away. When it seems you're all alone, praise His name. When you feel you can't go on, just raise your hands and say, greater is He that is within me. You can praise the hurt away. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah. You can overcome by the power of the Lamb and by the word of your testimony. You see the darkness go as your faith begins to grow. You're not alone, so hallelujah.
Hallelujah. Samantalain po natin ang pagkakataon ito. Itaas natin ating mga kamay. Let us worship the Lord. Narito tayo upang purihin, sambahin, damhin ang banal na presensya ng ating banal na Panginoon. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. And you can press the hurt away. You can overcome. Yes, Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah. We worship you, God. From the bottom of our heart, forgive our sins and our righteousness, Lord. With us up in the sweet Holy Spirit of Jesus. Hallelujah, hallelujah, Begins to hallelujah. grow. You're not alone. So how can you be when everything falls apart? Grace is there when I have a broken heart. Just raise your hands and say, Lord, you're all I need. You're everything to me. And you take the pain. When it seems you're all alone. Yes, Lord. Praise His name. Hallelujah. When you feel you can't go on, just raise your hands and say, greater is Him that is within me. You can face the hurt away. When everything falls apart, praise His name. When you have a broken heart, just raise your hands and say, Lord, you're all I need. You're everything to me, and you take the pain away. Thank you so much, When God. it seems so Hallelujah. Thank you so much for this. Praise sweet Holy praise. just raise your hands and say, greater is He that is within me. You can face the hurt away. When everything falls apart, praise His name. When you have a broken heart, just raise your hands and say, Lord, you're all I need. You're everything to me, and you take the pain away. When it seems so all alone, praise His name. When you feel you can't go on, just raise your hands and say, greater is He that is within me. You can praise the hurt away. If you just praise His name. Thank you so much, dear God. Hallelujah, hallelujah. Pumalakpak po tayo sa ating napakabalik na pinagmamahal na Panginoon. God bless you, boy. Thank you. Thank you. Ay nais na din na promising the gratitude in my heart at to express.
I know that I might give my only one life to offer you. Hallelujah. To love and serve you now and forever. Oh, thank you. Thank you. I know it's not enough for me to say the gratitude in my heart I do express. I know that I might give my only one life to offer you, to love and serve you now and forever. To love and serve you now and forever. To love and serve you now and forever. Hallelujah, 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 hallelujah. Pumalakpak po tayo sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Lahat magsabi ng praise the Lord! Praise the Lord! Thank you so much, Father in heaven. Hallelujah. How great the word there is Jesus. Alam niyo, minamahal yung huling awitin na yan. Ang sabi po ng awitin na yan, kung ikaw ay nalulugmok, ikaw ay nanghihina, ikaw ay nariyan sa matinding mga pagsubok, mga problema, itaas mo lang ang kamay mo, purihin mo ang ating mahal na Panginoon. Malulugod ang Diyos sa iyo. Ano mang kahilingan mo, pakikinggan ng mahal na Panginoon. Ipagkaloob at ipagkatiwala ng ating Diyos na buhay yung ating mga pangangailangan. Amen? Kaya gaano man kabigat ang ating dinadala, mga minamahal, sa oras na tayo po ay pumupuri sa ating mahal na Panginoon, buong puso, buong isip, buong kaluluwa, buong lakas, ibigay na po natin sa pagpupuri sa ating mahal na Panginoon upang wag na masayang yung ating pagpaparito. At maraming salamat sa ating napakabait, pinakamamahal na Panginoong Yesus na hindi masayod na pagkalinga niya sa atin sa tuwing tayo po ay nagkakaroon ng pananambahan nandiyan sa ating kalagitnaan upang tayo aliwin sa ating mga problemang kinakaharap, ating mga nagagawa na hindi kaya-aya sa kanyang paningin, at nandiyan ang kanyang pagpapatawad, andyan maminamahal ang kanyang napakatamis na presensya, palagi niyang ibinubuo sa ating kalagitnaan. Pumalakpak po tayong lahat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Patuloy tayo sa ating banal na gawain. Isang mapagpalang hapon na po, aking pinapaabot sa lahat ng mga anak ng Diyos, ating kapiling na ating midweek service sa araw na ito. Andito po kayo naka-tune in at kayo po ay aming nakakasama. Welcome sa ating mga beloved visitors, sa ating webcast viewers, sa live at ating gawain dito sa midweek service, San Carlos City Outreach, Pangasinan. Amen. Ating midweek service, purihin ang ating malapain. Bumabati po tayo na may pagmamahal sa ating kagalang-galang na ebangelista, ang huling propeta sa ating kapanahunan, our dearly beloved evangelist Pastor Wildy Estrada Almeda. And we always remember and cherish the blessed memories. Hallelujah. Yung pong ginintuan na mga aral na iniwan sa atin, ating butihin at minamahal at kagalang-galang na Assistant Pastor Lina Kumon Almeda. At ganun din, bumabati tayo sa kanilang mabuting mga anak, mga apo, mga manugang, at sa ating mga pastoral workers, beloved elders na ating kasama ngayon, ating mga minamahal na mga kapatiran. Magandang hapon. At ang pinakamataas sa papuri, pagsamba, pagluwalhati ay muli nating ipinapaabot sa ating nag-iisang Diyos, ang ating napakabait at pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. Pumalakpak po tayo sa ating mahal na Panginoon. Lahat magsabi ng praise the Lord. Lahat magsabi ng praise the Lord. Purihin ang ating mahal na Panginoon. At ang sabi ng banal na kasulatan, we are now talking again sa the importance, kahalagahan, kung paano ang pagbibigay ay palaging hindi nawawala sa tuwing tayo nagtitipon dahil ito po ang obligasyon tungkulin ng mga Kristiyano. Amen. Na kinakailangan i-remind every now and then dahil napakadaling makalimot ng mga pinagpala na at nakaranas na ng kasaganaan ng kagandahang loob ng ating mahal na Panginoon ng mga Kristiyano, kaya lagi tayong nire-remind. Sinabi po ng 55 ng Isaiah talatang 10 at 11, sapagkat kung paanong ang ulan ay lumalagpak at ang niebe ay mula sa langit at hindi bumabalik doon kundi dinidilig ang lupa at pinasisibulan at pinatutubuan ng halaman at nagbibigay ng binhi sa nag-aasik at pagkain sa nangangain,
Magiging gayon ang aking salita na lumalabas sa aking bibig. Hindi babalik sa akin na walang bunga, kundi gaganap ng kinalulugdan ko at giginhawa sa bagay na aking pinagsusuguan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ito po ay salita ng Diyos na talagang makapangyarihan. Dahil nakita natin ang ating mga pananim pag walang ulan, maging ang mga halaman, maging ang mga grasses, yung pong mga tumutubo sa lupa, ay yan ay namamatay kung puro lamang init ang atin pong madarama o wala pong ulan na lumalagpak. Ang sabi ng banal na kasulatan, maminamahal, kung paano naging pagpapala ang ulan, ganun din naman, maminamahal, ang mga salita ng Diyos na ipinapangaral sa kanyang mga anak. Hindi daw po ito ipapangaral sa atin. Tulad ng ulan, hindi po babagsak ang ulan at ang niebe na hindi mapakinabagan ng lahat ng tao. Ganon din ang salita ng Diyos. Kapag ito daw po ay ipangaral, ang sabi ng banal na kasulatan, heaven and earth shall pass away, but my word shall never pass away. All things will come to pass, ang sabi ng ating mahal na Panginoon. Mangyayari at mangyayari ang lahat ng ating ipinapangaral, ang mga salita ng Diyos na ipinapangaral sa atin, lahat po yan ay walang mintes, mangyayari at mangyayari sa ating mga sumasampalataya. Dito po sa pagbibigay ng ikasapong bahagi tandog, palaging paulit-ulit nating nire-remind ang lahat ng mga Kristiyano na obligasyon po natin ang magbigay sa gawain ng mahal na Panginoon dahil hindi po lahat anumang mayroon tayo atin. Amen. Amen. Ecclesiastes 5:19, ang sabi diyan, kunin mo lamang ang sayo, ang sa mahal na Panginoon, huwag mong pakialaman. Ang sabi ng banal na kasulatan, ang ikasampung bahagi tandog, yan ay banal, Leviticus 27:30, at pag-araw ng gawain, Miyerkules, Biyernes at Linggo, dalhin mo rito sa kamalig ng Diyos kung saan ka kumakain ng pagkaing espiritual. Dahil tungkulin mo yan, tungkulin natin. Yung ating binibigay, hindi po atin. Pag-aari po yan ng mahal na Panginoon. Amen. Amen. Ang ulan ay hindi atin. Galing yan sa ating mahal na Panginoon. Paano yung ating mga sinasaka, yung tinatanim natin mabubuhay? Paano yan magbubunga kung walang ulan na darating? Amen. Amen. Praise the Lord. So, maliwanag, maminamahal, na ang mga Kristiyano ay palaging pinaalalahanan. Laging kinakausap regarding giving their tithes and offerings. Dahil dito po masukat, sabi ko nga last Sunday, maminamahal, ito po ay test. Subok, pagsubok, na kung paano ka mapagkatiwalaan sa anumang mayroon ka. Dahil alam mo, kung anong mayroon ka, galing yan sa mahal na Panginoon. Dahil lahat ng bagay ay sa Diyos. Sabi nga ng Biblia, maminamahal, sa aklat ng Kawikaan 24, talatang 1, anumang mayroon sa mundong ito, sa Diyos. Ang nagmumay-ari diyan ay ang mahal na Panginoon. Ang pilak at ginto ay sa Diyos. Amen. Maging ang buhay natin. Yung ating hininga ngayon, galing yan sa mahal na Panginoon. Sa oras na hindi ka mapagkatiwalaan, sa oras na panahon na ikaw ay babawian na ng buhay at hindi ka nagiging matapat, tatanungin ka pagdating ng araw doon sa judgment seat of Christ. Sabihin ng mahal na Panginoon, saan ka? Nung ikaw ay pinangaralan na ang mahalagang bagay sa isang Kristiyano ay kinakailangang magbigay ka ng may katapatan dahil lahat ng anong mayroon ka, ipinagkatiwala lamang yan ng ating mahal na Panginoon sa iyo. Amen? Amen? So sa makatuwid, we must have to obey. We must have to do what we hear. Amen? Atin daw gawin yung ating napapakinggan. Dahil sinabi ng Roma 2:13, hindi yung nakikinig at hindi ginagawa ang ginagawang ganap. Bagkos yung nakikinig at ginagawa yung kanyang pinakikinggan. So maliwanag po yan. Naririnig mo na ang susi ng pagpapala, mabuksan ang dungawan sa kalangitan kung ikaw ay maging matapat sa pagbibigay mo ng ikasampung bahagi tandog. Gaano bang kalayo ang iyong lugar na kinalalagyan? Andiyan ka man sa Estados Unidos, andiyan ka man sa Canada, andiyan ka man sa New Zealand, andiyan ka man sa Down Under, sa may Australia,
Dito ka man sa Southeast Asia, nandiyan ka man sa gitnang silangan, maabot ka ng mahal na Panginoon ng kanyang kamay at ang kanyang pangako na pagpapalain ka, pasaganain ka, ay kanyang igagawad, ibibigay sa iyo. Kung tutuparin mo yung kanyang pinag-uutos. Sabi ng Ecclesiastes 12:13, let us hear the conclusion of the whole matter. Fear God and obey His commandments, for this is the whole duty of man. Kaya sabi mga minamahal ng Malakay chapter 3 verse 7, ye are gone out of mine ordinances, for you have robbed me, even this whole nation. Tayo din nagiging magnanakaw sa harapan ng ating mahal na Panginoon kung hindi natin binibigay yung ating ikasampung bahagi handog. Kaya sabi ng ating mahal na Panginoon, return unto me and I will return unto you. Manumbalik kayo sa akin at ako'y manunumbalik sa inyo. This is a test. Amen. Pasulit ito sa mga Kristiyano. Testing ito sa mga Kristiyano kung pagkatiwalaan ka ba ng mas higit pa sa iyong tinatangkilik ngayon. Dahil ang mga matatapat na Kristiyano, pinagkakatiwalaan yan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kung hindi ka maging matapat sa maliit pa lamang na iyong tinatangkilik, paano tayo pagkatiwalaan ng malalaki? Piso-piso pa lang tinatanggap mo, daan-daan pa lang, hindi ka na mapagkatiwalaan. Amen. Paano ka bibigyan ng 1,000? Lalo na, paano ka bigyan ng 1,000,000? Higit pa diyan, bilyon, trilyon, kung hindi ka mapagkatiwalaan. So, kinakailangang matest po tayo na anumang mayroon tayo magmula sa maliit na bagay, yun ang ipinatutuo ng ating mga kapatid sa kasalukuyan na pinagpapala na. Ang sabi nila nung araw, ang aming tahanan, mga butas-butas. Pag umuulan, pasok ang ulan. Pag umiinit, pasok ang init. Saan kami natutulog? Yun ang sala namin. Yun ang aming kitchen. Yun ang aming tulugan. Pero nung magtapat kami, totoo ang Diyos. Sa pagbibigay, may pagpapala. Dahil nung aming sinunod ang pagbibigay ng may katapatan, pinagpala kaming lubos. Pagbibigay ng may katapatan. Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Talking about katapatan, pinaka-standard ng iglesia, 10% automatic yan talaga para pag-aari yan ng mahal na Panginoon. Yung another 10%, yun ang ating binibigay sa 90% na natitira sa atin. Kaya doon nagpupul yung sinasabing 20% giving. Ang 20% sa lahat ng ating tinatangkilik, standard yan, sabi ng man of God. Ang sabi ng ating propeta, ating dearly beloved evangelist pastor, Wildy Estrada Almeida, kung gusto niyong pagpalain, lahat ng mga Kristiyano, way back 1970s, 1980s, kaya pinagpapala ngayon, ang sabi ng ating mga ebangelista, magbigay kayo, diretso, 20% sa lahat ng iyong tinatangkilik. Standard yan, pagpapalain na kayo. Pero kung higit sa 20% ang iyong ibibigay, mas higit din ang pagpapala na iyong tatamasain, tatanggapin. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kaya kanina, narinig niyo yung minamahal, yung pinatutuo, at nag-comment ang ating testimony leader. Sabi niya, sinubukan nila na magbigay ng 30%. Imagine yung tatanggalin siya sa trabaho. Amen? Itutuo ang Diyos na kapag ikay maging matapat, lagi kang ilalagay sa ulo, hindi ka ilalagay sa buntot. Amen? Lahat ng hipuin ng iyong kamay, pasaganain ng mahal na Panginoon. Sabi ng ating mahal na kapatid, nung ako'y magtapat, alam ko, tatanggalin ako sa aking trabaho, pero ako'y nananalangin. Mahal na Panginoon, alalahanin mo na ako'y naging matapat sa iyo. Huwag mo akong pababayaan. Meron akong binubuhay na pamilya. Anong sinasabi ng ating mahal na kapatid? Totoo ang Diyos. Yung mga kasamahan pa niya ang natatanggal, siya nananatili at nananatili sa kanyang trabaho. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen? Yung isang kapatid natin dyan sa London, sabi ng ating mahal na kapatid, dito, mayroong racial discrimination. Ang sabi niya, kapag hindi ka puti, pag hindi ka talahi nila, tatanggalin ka, una kang tanggalin pag magkaroon ng recession. Ang ibig sabihin ng recession, yung magtanggalan sa trabaho dahil humina na ang kanilang ekonomiya. So sa madaling salita, maminamahal, ang sabi niya, isa na siya na talagang nakatalaga na tatanggalin. Pero ang sabi niya, ang sikreto ko, naging matapat ako sa aking pagbibigay ng aking ikasampung bahagi handog. Hindi ako nakakalimot sa aking obligasyon sa lahat ng kanyang pinanggalingan, maminamahal. Kung saan siya nanggaling, ang sabi niya,
Talagang tapat ang Diyos na habang ako'y nagbibigay at ibinigay ang pag-aari na malapay 10 bahagi tandog, ang sabi niya, alam ko, hindi ako tatanggalin. Nagtanggalan na lahat, maminamahal. Tinawag siya sa admin. Sa HR nila, tinawag siya. Pagdating doon, sabi na, sigurado ako, tinawag na ako, tatanggalin na ako. Pero tapat ang Diyos na aking pinaglilingkuran. Nagtatapat ako sa aking pagbibigay ng aking 10 bahagi tandog. Tutulungan ako ng ating mahal na Panginoon. Pagdating doon sa HR, maminamahal, nung umupo na siya, wala, para siyang doon, basang sisiw, nag-antay. Nung siya ay nilapitan ng kanilang head, ang sabi niya, congratulations, brother. Nananatili ka, inaangat ka pa, tinataas ka pa sa iyong posisyon. Purihin ang ating mahal na Panginoon. Kaya sabi niya, totoo ang pagbibigay ng may katapatan. Amen. Amen? So kung katulad ng ating mahal na kapatid, imbis tanggalin siya, nare-retain siya. Ating mahal na kapatid, imbis tanggalin siya, tumaas pa ang kanyang kalalagayan sa kanyang pinagtatrabaho ang establishmento. So, totoo ang Diyos. Pag matapat ka, talagang ikaw ay pananatilihing matatag, iingatan ka palagi, pagpalain, pasaganain sa lahat ng bagay. 3 John 1:2, Beloved, I wish above all things that thou mayest prosper and be in health, even as thy soul prospereth. So sa mga tuwid, totoo ang pagbibigay. So ibigay ang pag-aari ng malapayon. Hindi atin yan. Ulitin ko, ang 10 bahagi tandog, hindi atin yan. Yan ay pag-aari ng mahal na Panginoon. Kaya dinadala natin dito sa kamalig kung saan tayo kumakain ng pagkain espiritual. Ang kamalig ay imbakan ng pagkain espiritual na pag dumarating tayo, papasok pa lang sa right of way, naramdaman mo na ang presensya ng mahal na Panginoon dahil matapat kang Kristiyano. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Narito po ang ating beloved elder, Brother Romy Benitez, upang ipag-pray na po yung ating pagkakaloob nang yan ay basbasan ng ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Glory to Lord Jesus.
nagpapalakas sa ating mahal na Panginoon. Lahat magsabi ng praise the Lord. Purihin ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. At tayo pagpalain tayo ng ating Diyos na buhay sa patuloy na mga matatapat na Kristiyano. Talagang tumatalima sa pangungusap ng ating mahal na Panginoon. Alam natin, sa tuwing linggo, araw-araw, may mga pagpapala tayong tinatamasa. Kaya hindi tayo, hallelujah, exempted. Hindi tayo talaga maka-alpas dahil sa mga pangangaral ng yan ng ating mahal na Panginoon. Dahil alam ng ating Diyos kung saan tayo pagkatiwalaan. Tayo pong natin tumayo. Narito na tayo sa huling yugto ng ating bandalagawain ng pakikinig ng Ebanghelyo ng Kaligtasan. Narito po ating pinagpalang mangaral, ating beloved preacher, Father J.R. Saripika. Palakpakan natin maraming praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Purihan po ang ating dakilang Diyos. Gabriel po. Ating beloved ordained preacher, Kuya Boboy Ner, mga minamahal. Hallelujah. Tayo po'y manalangin, mga minamahal. Hallelujah. O po dakila pagpala namin ang mga Diyos na makapangyarihan sa langit. Sa pangalan mo ay pinakamamalapay sa halilo pinapuri ka namin. Pinasalamatan malapay noon sa araw na ito. Malapay noon kami pinagkatipon mo. Malapay noon upang ikay aming masamba sa buong espiritu at katotohanan. Malapay noon sa bawat paglangis. Malapay noon, hallelujah, ng aming banalagwain. Sa iyong banalagwain. Malapay noon sa bawat yugto. Malapay noon ang tunay mo pinagpala. Malapay noon, hallelujah, naging daluyan, naging napakatamis sa banal presensya, mga minamahal na Panginoon, dinala ng mga awit, mahal na Panginoon, hallelujah, magiging po sa mga tatapat ng mga anak, mahal na Panginoon, na hindi nagsasawang, nagkakaloob na yung kasampo. Bahagi tandog, mahal na Panginoon, maraming salamat, mahal na Panginoon, hallelujah, sa mga oras na ito, mahal na Panginoon, hallelujah, kung paano mo pinagpala, hallelujah, ang mga yugto, mahal na Panginoon, na ngayong pananambahan, ganun din po sa mga oras na ito, mahal na Panginoon, ngunit bagong lahat, mahal na Panginoon, narito po ang bawat isa sa amin, mahal na Panginoon, dumudulog sa tarabe sa kalangitan, hindi man po kami karapat. Dapat Panginoon sa unang pagluhod, pananalangin namin ginagalang mga Pastor Will Estrada Almeida, Panginoon kami nagpapakumbaba, humihingi ng tawad, Panginoon sa uman kami nasumpungan, Panginoon, hallelujah, sa pagkakasala ng aming mga kamay, ng aming mga mata, sa binasalita, Panginoon, naisip, Panginoon, kami pagkalinisin, Panginoon, gawin kaming karapat, dapat nawa, Panginoon, sa mga banal na salita, Panginoon, ang aming pagbubulay-bulayan, Panginoon, sa ganang akin, Panginoon, wala po akong magagawa sa ilang po kumasat na baga kapangyarihan, ikaw nawang maglagay ng mga kataga, Panginoon, sa aking mga labi, angkop sa pangailangan ng bawat isa sa amin, Panginoon, maging pagpapalang espiritual, Panginoon, hallelujah, sa makapangyarihang pangalan, aming pinakamamahal na Jesus, sa unang pagluhod, pananalangin namin ginagalang mga Pastor Estrada Almeida, sa makapangyarihang pangalan ni Jesus, sama-sama naming sinasaway, lahat ng mga demonyong balakid, kung andang sa aming kalagitnaan, hallelujah, cast out, cast out, cast out, cast out, in Jesus' name, amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating dakilang Diyos na buhay. Hallelujah. Lahat magsabi, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating mahal na Panginoong Hesus, mga minamahal. Dahil po minamahal, hallelujah, nasa yugto po tayo, mga minamahal. Hallelujah, kung paano gamitin, mga minamahal, hallelujah, ang ating mga tainga, mga minamahal. Dahil po mula po kanina, mga minamahal, nagamit na po natin, mga minamahal, hallelujah, ang ating mga paa, mga minamahal, ang hallelujah, upang ihakbang, mga minamahal, dito po sa banal na gawain o sa bahay-sambahan ng ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal, sa masayang awitin, nagamit din po natin ito, mga minamahal, sa paglundag, mga minamahal, nagamit natin ang ating kamay, sa pagpapalakpak, mga minamahal, hallelujah, sa mga oras na ito, mga minamahal, magagamit din po natin, mga minamahal, ang ating mga mata, mga minamahal, upang sa mga talata, sa mga salita ng ating dakilang Diyos, ito'y ating mabasa, mga minamahal, lalong higit, mga minamahal, ay ang ating pakinig, mga minamahal. Napaka-importante, mga minamahal, sa oras na ito, ang pakikinig. Bakit, mga minamahal? Dahil sa pakikinig ng salita ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, dito po lumalago ang ating pananampalataya sa unang pagluhod lamang pananalangin ng ating ginagalang mahal na Pastor Will Estrada Almeida. Palakpakan po na natin, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos. Lahat magsabi, praise the Lord. Purihin po ang ating dakilang Diyos, mga minamahal. Dahil napakahalaga po, mga minamahal, ang ating pagbubulay-bulayan, mga minamahal, sa oras na ito, mga minamahal. Dahil po, mga minamahal, ang kasalanan, mga minamahal, wala pong exempted, mga minamahal. Lahat po, mga minamahal, hallelujah, narito, mga minamahal, sa mundong ito, mga minamahal, lahat yan nagkakasala. Kaya sabi nga ng mahal na Panginoon, walang matuwid, wala kahit isa,
mga minamahal. Lahat ay nagkakasala, mga minamahal. Kapag sinasabi, mga minamahal ng isang tao, mga minamahal, ako'y isang taong matuwid, mga minamahal, nagpapakataas, mga minamahal. Ano, mga minamahal, ang sabi sa banal ng kasulatan, ang nagpapakataas, mga minamahal, ay ibababa ng mahal na Panginoon. Mga minamahal, palakpakan po na natin ang ating dakilang Diyos, mga minamahal. Hallelujah, ang ating pong topic o tema o paksa, mga minamahal, sa araw na ito, mga minamahal, hallelujah, paglapit sa Diyos ng may daing, mga minamahal. Yan po, mga minamahal. Hallelujah, ang ating paglapit sa ating dakilang Diyos na may daing, mga minamahal. Ngunit bagong lahat, mga minamahal, kung muli nagpapabot ng pinakamataas na pagpuri, pagdadakila, pagsamba sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Hallelujah. Doble paggalaw, pagrespeto po, mga minamahal, sa ating ginagalang mga pastor, Will Sada Almeida, ganoon din po sa mga turo at aral, mga minamahal, na iniwan po ng ating assistant, Pastor Lena sa Almeida, at sa kanila pong beloved children, at sa inyo pong lahat, mga minamahal, baguhan man o datihan, sa kapong mga awit, mga minamahal, sa ating mahilder, sa ating mga ngaral, mga minamahal, magiging po sa ating beloved ordained preacher, Kuya Bobo Hiner, mga minamahal, magiging po sa kanilang beloved hallelujah. Daughter, mga minamahal, isang mapagpalang hapon na po, mga minamahal, sa pangalan ng ating dakilang Diyos na buhay. Isang buhay na palakpak muli, mga minamahal, para po sa ating dakilang Diyos, mga minamahal. Tayo na po magbukas, mga minamahal. Hallelujah. Sabi nga, mga minamahal, hallelujah, ang paglapit sa Diyos ng may daing, mga minamahal. Na madaling sabi, mga minamahal, kapag lumalapit po tayo, mga minamahal, sa ating dakilang Diyos ng may dahing, mga minamahal, hindi lamang, mga minamahal, sa mga ganun-ganun lang, mga minamahal. Lumalapit tayo sa ating dakilang Diyos, mga minamahal, dahil minsan tayo ay nagkukulang, mga minamahal. Minsan tayo ay nagkakasala, mga minamahal. Lahat magsabing, praise the Lord. Tignan niyo po, mga minamahal, si Haring David, mga minamahal. Isang hari, mga minamahal, tinawag ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, sa gampanin, mga minamahal, na hindi basta-basta, mga minamahal. Unang-una, mga minamahal, tinawag si Haring David, mga minamahal, sa espiritual na pagkatawag, mga minamahal. At ginawang hari ng ating mahal na Panginoon Hesus, mga minamahal. Subalit si Haring David, mga minamahal, ay nagkasala sa harapan ng ating dakilang Diyos na buhay. Mga minamahal. Hallelujah, dumating, mga minamahal, dahil mga minamahal, nakita ng kaaway, mga minamahal, kung paano magpuri si Haring David, mga minamahal. 7 times a day, mga minamahal, kung magpuri si Haring David, mga minamahal. Sinundan niya ang mga banal na kasulatan, mga minamahal, sa mga sinaunang propeta, mga minamahal, na inigitan pa, mga minamahal, pinupuri niya, mga minamahal, dinadakila niya ang mahal na Panginoong Hesus, mga minamahal, ng 7 times, mga minamahal. Minsan, mga minamahal, hallelujah, kung ating titignan 7 times a day, mga minamahal, hallelujah, baka nakakalimutan na ang kumain sa umaga, sa tanghali o sa gabi dahil sa pagpupuri sa harapan ng mahal na Panginoon Hesus, mga minamahal. Kaya't mga minamahal, dumating, mga minamahal, ang pagsubok kay Haring David, mga minamahal. Dumating ang pagsubok kay Haring David, mga minamahal. Hindi po niya napaglabanan, mga minamahal. Dumating ang tukso, mga minamahal, kay Haring David, mga minamahal. Hallelujah. Kaya ganun-ganun na lawang, mga minamahal, ang paglapit ni Haring David, mga minamahal, sa mahal na Panginoong Hesus, mga minamahal. Hallelujah. Nandyan, mga minamahal, hallelujah, dinaan ni Haring David, mga minamahal, hallelujah, grabing pag-aayuno, mga minamahal. Hallelujah. Grabing daing ang ginawa ni Haring David, mga minamahal, upang ibalik lang, mga minamahal, ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, hallelujah, ang pag-ibig, mga minamahal, hallelujah, na sinira ni Haring David. O gawa ng kaaway, mga minamahal, kay Haring David. Basahin po muna natin, mga minamahal, ang pambungad na talata mula dito po sa awit ni Haring David, ang kabanata po 31, at ang talata po ay 10, balik po sa 9. Amen. Praise the Lord. Dito po sa aklat ng mga awit, ang kabanata po ay 31, ang bersikulo po ay sa 10, balik po sa 9, ganito po ang pagkasabi. Sapagkat ang aking buhay ay napupugnaw sa kapanglawan, at ang aking mga taon ay nasa pagbubuntong hininga, at ang aking lakas ay nangalupaypay dahil sa aking kasamaan, at ang aking mga buto ay nangangatog. Sa 9, maawa ka sa akin, O Panginoon, sapagkat ako'y nasa kahirapan. Ang aking mata ay namumugto sa kapanglawan, o ang aking kaluluwa at ang aking katawan. Amen. Palakpakan po na natin ang mahal na Panginoon. Lahat magsabi, praise the Lord. God bless you po sa ating Bible reader. Mahal na Panginoon po ang magpala sa kanyang banal na salita. Mga minamahal, tignan niyo po sa 9. Maawa ka sa akin, O Panginoon, sapagkat ako'y nasa kahirapan, mga minamahal. Grabe, mga minamahal. Hallelujah, ang paalala ng ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal, kay Haring David. Grabe ang pag-ibig pa rin, mga minamahal, ng ating dakilang Diyos kay Haring David, mga minamahal.
Binigyan ng paalala, mga minamahal, si Haring David, mga minamahal, upang dumaing muli, mga minamahal, upang ipakilala niya, mga minamahal, ang kanyang kasalanan sa harapan ng ating dakilang Diyos na buhay. Mga minamahal, maging ang balat, mga minamahal, ni Haring David dumidikit na buto sa grabing pag-aayuno, mga minamahal. Palapagan natin ang mahal na Panginoon. Lahat magsabing, praise the Lord. Subalit, mga minamahal, sa ating kapanahunan, mga minamahal, may totoong pastor, mga minamahal, na nanalangin araw at gabi, mga minamahal. Hallelujah. Nandyan, mga minamahal, sinundan ng ating ginagalang mga pastor, Will Sada Almeida, mga minamahal, hallelujah, ang nakasulat sa Biblia, na purihin mo ang mahal na Panginoon mula sa pagsikat ng araw hanggang sa paglubog, mga minamahal. Lahat magsabing, praise the Lord. Grabe dumaing, mga minamahal, kung paano dumadaing, mga minamahal, hallelujah, si Haring David, mga minamahal, sa kanyang sarili, mga minamahal, hallelujah, ang ating ginagalang mga pastor, Will Estrada Almeida, dumadaing, mga minamahal, hindi lamang sa kanyang sarili, mga minamahal, hindi lamang sa kanyang kaibigan, hindi lamang sa kanyang pinsan, mga minamahal, hindi lamang, mga minamahal, sa kanyang mga kakilala, mga minamahal, bagkus sa lahat ng kinapal, mga minamahal, laging nakaluhod ang ating ginagalang mga pastor, Will Estrada Almeida, mga minamahal, upang hilingin sa mahal na Panginoon, upang lumapit sa Diyos ng may daing, mga minamahal, upang sa lahat ng kinapal, mga minamahal, malaman ng mga maraming tao na dito sa ating banal na gawain, may totoong Diyos na buhay, mga minamahal, na ating nakilala, mga minamahal. Palakpakan po na natin ang mahal na Panginoon. Lahat magsabi, praise the Lord. Purihin ang Diyos na buhay, mga minamahal. Hallelujah. Tayo kaya, mga minamahal, gaano kaya, mga minamahal, ang ating paglapit o pagdaing sa Diyos, mga minamahal? Sabi ko kanina, mga minamahal, walang matuwid, wala kahit gaano kaya, mga minamahal, hallelujah, na ipapakilala natin, mga minamahal, o nasasabi natin sa mahal na Panginoon Jesus, mga minamahal, kung gaano kaya tayo nagsisisi sa harapan ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, sa ating mga kasalanan, mga minamahal. Lahat magsabi, praise the Lord. Purihin po ang mahal na Panginoon, mga minamahal, bagamat masakit ang salita ng ating dakilang Diyos, subalit ito ay nakakabusog ng ating espiritual na pananampalataya. Mga minamahal. Bakit, mga minamahal? Dahil po, mga minamahal, hallelujah, ang Diyos, mga minamahal, hallelujah, gusto, mga minamahal, ng ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Sa ating kapanahunan, mga minamahal, na nandyan, mga minamahal, ang ating ginagalang mga pastor, Will Sada Almeida, ay nagpapakita ng mga halimbawa at sa bawat pagtuturo, binibigyan ng diin, mga minamahal. Tayong lahat na narito, mga minamahal, kayo, sila, tayong lahat, mga minamahal, gusto ng mahal na Panginoon Jesus, mga minamahal, na ibukan natin, mga minamahal, ang ating mga labi, mga minamahal. Dahil nakatitig, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos, mga minamahal, sa mga matutuwid. Sino yung matutuwid, mga minamahal? Yung nakilala ang katotohanan at ang katotohanan, hallelujah, ang nagpalaya, mga minamahal, hallelujah, yung gumagawa ng kalooban, mga minamahal, ng ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Tinitignan na, mga minamahal, ang mata ng ating dakilang Diyos ay nakatitig sa bawat isa sa atin, mga minamahal. Hallelujah. Subalit, mga minamahal, sabi nga, walang matuwid, walang kahit isa, mga minamahal. Subalit, tinawag pa rin tayong matuwid, mga minamahal, ng ating dakilang Diyos, ayon sa sulat ni Haring David, mga minamahal. Bakit, mga minamahal, si Haring David, mga minamahal, habang siya'y hari, mga minamahal, nakikita niya ang lahat ng bagay, mga minamahal. Di sa lawak ng kanyang nasasakupan, mga minamahal, lahat ng nakakabuti, mga minamahal, lahat, mga minamahal, na dapat gawin, mga minamahal, ng tunay na Kristiyano, mga minamahal, hallelujah, ay dapat mapagbantay, mga minamahal. Hallelujah. Purihin ang mahal na Panginoon Jesus, mga minamahal, hallelujah, upang wag po tayong maiwan sa rapture, mga minamahal. Gusto ng ating dakilang Diyos, tayo yung madaingin, mga minamahal na Kristiyano, mga minamahal, hallelujah, kapag tayo ay humaharap sa mahal na Panginoon Jesus. Basahin po natin dito po sa awit ni Haring David, ang kabanata po ay 34 at ang talata po ay 15. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Dito po sa aklat ng awit, Kapitulo 34, ang talata po ay 15. Ang mga mata ng Panginoon ay nakatitig sa mga matuwid at ang kanyang mga pakinig ay nakabukas sa kanilang daing. Malakpakan po na natin ang mahal na Panginoon. Purihin po ang mahal na Panginoon. Mga minamahal, paglapit sa Diyos ng may daing, mga minamahal. Hallelujah. Sabi sa banal na kasulatan, ang mga mata ng Panginoon ay nakatitig, mga minamahal, sa mga matuwid at ang kanyang mga pakinig ay nakabukas sa kanilang daing, mga minamahal. Nakatitig lagi ang mahal na Panginoong Hesus, mga minamahal, sa atin, mga minamahal. Nakatitig lagi, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos sa bawat gawa natin, mga minamahal.
Sabi ng mahal na Panginoon, mga minamahal, hallelujah, sa bawat kanilang, hallelujah, daing mga minamahal. Hallelujah. Nasabi dito, mga minamahal, ang mga kanyang pakinig, mga minamahal ay nakabukas sa kanilang daing, mga minamahal. Na sa bawat daing, mga minamahal ng tunay na Kristiyano, mga minamahal na nandun, ang kanyang pagsisisi, mga minamahal, hindi lamang mga minamahal sa lumalabas sa kanyang labi, mga minamahal. Ang hinahanap ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, yung pagdaing, mga minamahal, hallelujah, na may kalakip na gawa, mga minamahal, upang mabuksan ang pakinig ng ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Dahil minsan, mga minamahal, hallelujah, purihin ang mahal na Panginoong Sus, mga minamahal, tayong lahat nga ay mahina, mga minamahal, hindi karapat dapat sa harapan ng ating dakilang Diyos na buhay. Subalit, huwag kang manatili doon, mga minamahal, sa gawa ng kaaway, huwag kang manatili doon, mga minamahal, hallelujah, hallelujah, sa mga bagay, mga minamahal, na alam mo, mga minamahal, na ito ay kasalanan, mga minamahal. Kaya mayroon po tayong mga minamahal, hallelujah, tumatayo sa pulpito, mga minamahal, upang tayo ay turuan, mga minamahal. Palapagan po na natin ang mahal na Panginoon Hesus, mga minamahal. Hallelujah. Dahil wala, mga minamahal, hallelujah, na kahit binanggit man lamang ultimo isang letra, mga minamahal, ang ating ginagalang mala Pastor Welsada Almeida, kapag may nakita, mga minamahal, na gumawa ng kasalanan, mga minamahal, ang patuloy na gumagawa, hindi dumadaing sa harapan ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, sasabihin, okay lang. Hindi po, mga minamahal. Ang sasabihin ng ating ginagalang mala Pastor Welsada Almeida, mag-ayuno ka at dumaing ka, lumapit ka sa harapan at magsisi ka sa ating dakilang Diyos na buhay. Yan po ang turo ng ating ginagalang mala Pastor Welsada Almeida. Bagit sa ating nabasa, mga minamahal, nakatitig lagi, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos na buhay. Mga sabi dito, mga minamahal, ang pakinig ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, ay laging nakabukas. Mga minamahal, sa madaling sabi, mga minamahal, nakikita ng ating dakilang Diyos ang bawat gawa natin, mga minamahal. Subalit, huwag tayong manatili doon, mga minamahal. Hanggat maaari, mga minamahal, kapag ikaw ay nagkagawa ng kasalanan, mga minamahal, minuto lang o hindi pa apak, mga minamahal, yung segundo, mga minamahal, magsisi ka na kaagad, dumaing ka na kaagad sa harapan ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, upang ang gawa ng kaaway ay masawata, mga minamahal. Bakit, mga minamahal? May totoong pastor na nanalangin araw at gabi, mga minamahal, sa ating lahat, mga minamahal. Palapagan po na natin ang mahal na Panginoon. Lahat magsabi, praise the Lord. Purihin ang mahal na Panginoong Hesus, mga minamahal. Hallelujah. Dahil mga minamahal, kapag dumating man ang mga bagay, mga minamahal, nagawa ng kaaway, mga minamahal, bago yan dumating, mga minamahal, hallelujah, manalangin ka na kaagad, mga minamahal. Hindi lamang sa pagsisisi, mga minamahal, ang paglapit sa harapan ng ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Kapag ang kasalanan ay lumalapit sa iyo, mga minamahal, manalangin ka na, umarap ka na sa ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Magsisi ka pa rin, mga minamahal. Dahil kapag nananalangin tayo, mga minamahal, dumadaing tayo sa harapan ng ating dakilang Diyos. Dahil sabi sa Biblia, walang matuwid, wala kahit isa, mga minamahal. Bago mo sambitin, mga minamahal, ang gusto mo, mga minamahal, dapat nagsisi ka muna, mga minamahal. Hindi yung, mahal na Panginoon, tulungan mo ako. Paano ka tutulungan ng mahal na Panginoon kung wala pa ang pagsisisi, mga minamahal, sa harapan ng ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Dahil po, mga minamahal, hallelujah, kapag dumating, mga minamahal, yung pagsubok, mga minamahal, na hindi natin nailagan dahil sa ating mga pagkukulang, pagkakamali, mga minamahal. Hallelujah, na dati, mga minamahal, hallelujah, tayo ay nakikinig nung tayo, mga minamahal, hallelujah, ay unang dalula pa lamang natin. Grabe ang pag-ibig natin sa mahal na Panginoon. Grabe, mga minamahal, kulang na lang, mga minamahal, hallelujah, sabihin mo, araw-araw gawain, mga minamahal. Lahat magsabi, praise the Lord. Subalit inahanap ng ating dakilang Diyos kapag tayo ay tumagal, mga minamahal, ang hallelujah, ang bawat pagsubok o gawa ng kaaway o kahirapan sa buhay, huwag po natin yang tignan, mga bagkus, ilagay natin sa pasan, mga minamahal, sa ating dakilang Diyos, mga minamahal. Lahat magsabi, praise the Lord. Purihin po ang mahal na Panginoon. Basahin po natin ang awit, dito pa rin sa awit ni Haring David, ang kabanata po 55 at ang talata po ay 22. Amen. Praise the Lord. Amen. Dito po sa awit ng kabanata 55, ang talata 22. Ilagay mo ang iyong pasan sa Panginoon at kanyang aalalayan ka. Hindi niya titiising makilos kailanman ang matuwid. Amen. Palakpakan po na natin ang mahal na Panginoon Hesus, mga minamahal. Huwag natin sariliin, mga minamahal, ang problema, mga minamahal. Hallelujah.
Huwag natin sarilihin ang mga minamahal, ang mga bagay, mga minamahal. Kaya mga minamahal, sabi nga mga minamahal, kapag tayo ay nagtatapos, mga minamahal, hallelujah, kung gusto natin magpa-counsel, lumapit sa ating ginagalang, sa ating ordained preacher, mga minamahal, upang tayo ay mapayuhan, mga minamahal. Hallelujah. Kaya ang sabi sa banal na kasulatan, mga minamahal, hallelujah, sabi dito, mga minamahal, ilagay mo ang iyong pasan sa mahal na Panginoon at kanyang aalalayan ka, mga minamahal. Diyan na makikita, mga minamahal, kapag dumating yung mga bagay, mga minamahal, hali sa ating buhay, mga minamahal, ilagay mo, isipin mo, mga minamahal, na pinasanna, mga minamahal, ng ating dakilang Diyos sa krus ng Kalbaryo, ang lahat ng bagay, ang lahat ng hirap, ang lahat ng mararaming kasalanan, mga minamahal. Lahat magsabing, praise the Lord. Hindi po tayo matatawag na tunay na Kristiyano, mga minamahal. Hallelujah, kung nagpapatalo tayo, mga minamahal, sa gawa ng kaaway, mga minamahal. Hallelujah, ang ating pasanin, mga minamahal, o ang ating mga minamahal, hallelujah, pagsubok, mga minamahal, na dumarating, mga minamahal, dapat, hallelujah, ilapit mo yan sa ating dakilang Diyos, mga minamahal, ng may daing, mga minamahal. Pagsisisi, nararapat sa harapan ng mahal na Panginoon Hesus upang ang iyong pasan-pasan na problema, pagsubok, kahirapan, karamdaman, mga minamahal, ang mahal na Panginoon ang gagawa ng kaparaanan sa unang pagluhod, pananalangin ng ating ginagalang malapastor, Wildy Estrada Almeida, mga minamahal. Sabi nga, mga minamahal, hallelujah, ang gawa ng kaaway, mga minamahal, hallelujah, dahil po ang gawa ng kaaway, marami yan, mga minamahal. May gawa ng kaaway, mga minamahal, na nandyan lang sa ating harapan. May gawa ng kaaway na katabi mo lang ang gagamitin. May gawa ng kaaway, mga minamahal, na labos mo ang gagamitin, mga minamahal. May gawa ng kaaway, mga minamahal, upang ikaw ay manglupaypay, mga minamahal. Subalit, mga minamahal, itinuturo sa banal na kasulatan, mga minamahal. Hallelujah. Ilagan mo ang gawang makasanlibutan. Ilagan mo, mga minamahal, ang mga bagay-bagay, mga minamahal, dapat manatili, dapat laging dumaing sa harapan ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, upang wag lumapit sa atin. Para paganpunan natin ang mahal na Panginoon. Purihin ang mahal na Panginoon Hesus, mga minamahal. Hallelujah, napakabilis po ng ating oras. Basahin na po natin, mga minamahal. Hallelujah, dito po pa rin sa awit ni Haring David, ang kabanata po 84 at ang talata po ay 12. Amen. Praise the Lord. Amen. Dito po sa mga awit, kabanata 84 at talata 12. Amen. Ganito ang pagkasabi, O Panginoon ng mga hukbo, mapalad ang tao na tumitiwala sa iyo. Amen. Pagkampunan natin ang mahal na Panginoon. Diba, mga minamahal? Napakaganda, mga minamahal, ang isinulat, mga minamahal, sa mahal na Panginoon. Lamang po ang kapurihan, mga minamahal, ang isinulat ni Haring David, mga minamahal. Habang siya'y nakikipagbagang espiritual, mga minamahal, nakikita, mga minamahal, ni Haring David, habang siya'y nangangaral, habang isinisir lagi, mga minamahal, ang kabutihan ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, hallelujah, dahil sa daming kanyang pasanin, mga minamahal, sa kanyang hinahawakan, mga hallelujah, mga kawal, mga tao, mga minamahal. Nakikita niya, mga minamahal, marami ang nagtitiwala sa Diyos. Sabi ni Haring David, napakapapalad, mga minamahal, ng tao na tumitiwala sa mahal na Panginoong Hesus, mga minamahal. Laging nagsisisi, nakita ni Haring David, mga minamahal, hallelujah, ang kanyang mga nasasakupan na nakikinig sa salita ng ating dakilang Diyos. Grabe pala, mga minamahal, ng kapalad ng mga tao, mga minamahal, kapag tumitiwala sila sa mahal na Panginoon. Mga minamahal, lahat magsabing, praise the Lord. Dahil kapag sinasabing mapalad ang taong tumitiwala sa mahal na Panginoon, mga minamahal, kung ibalik natin sa ating sarili, mga minamahal, mahirap, mga minamahal. Lahat magsabing, praise the Lord. Dahil po, mga minamahal, kapag sinabing mapalad, mga minamahal, ang tumitiwala sa mahal na Panginoong Hesus, mga minamahal, mapalad ako dahil tumitiwala ako sa mahal na Panginoon. Mga minamahal, mahirap, mga minamahal. Huwag nawa sumagi sa ating isipan, mga minamahal, ang mga bagay-bagay, mga minamahal, dahil nandoon yung pagmamataas, yung mapalad ako, mga minamahal. Hallelujah. Tayo ay mga awit, mga minamahal. Tayo ay ordinaryong kapatiran, mga minamahal. Hallelujah. Mga ngaral man o hindi, mga minamahal. Baguhan man o datihan, mga minamahal. Hallelujah. Kapag nagmataas sa sarili, mga minamahal, sa harapan ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, huwag nawang mangyari, mga minamahal, dahil napakabait ang Diyos na ating nakilala. Ayaw ng Diyos, mga minamahal. Tignan niyo po, mga minamahal. Hallelujah, si Pedro, mga minamahal.
Purihin ang ating dakilang Diyos hanggang kamatayan. Sasamahan daw niya ang ating mahal na Panginoon. Subalit, hallelujah, nabasa ng mahal na Panginoon ang kanyang isipan, mga minamahal. Subalit nung dumating na yung time, mga minamahal, hallelujah, siya, mga minamahal, ay nadaya ng kaaway, mga minamahal. Subalit, mga minamahal, sa ating nabasa, mga minamahal, mapapalad daw, mga minamahal, ang tumitiwala sa mahal na Panginoong Isus, mga minamahal. Mapapalad. Pag sinabing mapapalad, grabe, mga minamahal. Ang salitang mapapalad, mga minamahal, lahat ng pagpapala ng ating dakilang Diyos, pagpapalang physical, material, financial, lalo higit ang pagpapalang spiritual, yan ay ipagkakaloob, mga minamahal, ng ating dakilang Diyos kung ating, hallelujah, nagaganap, mga minamahal, ang bawat tungkulin natin dito sa lupa, mga minamahal, nagagawa, mga minamahal, ang kalooban ng mahal na Panginoong Isus, mga minamahal. Lahat magsabi, praise the Lord. Purihin po, mga minamahal, ang mahal na Panginoong Isus, mga minamahal. Dahil mga minamahal, hallelujah, ang mga mapapalad, mga minamahal, nagtitiwala sa ating dakilang Diyos, laging dumadaing yan, mga minamahal. Hindi hinahayaan, mga minamahal, na ang gawa ng kaaway ay nananatili, mga minamahal. Laging dumadaing, mga minamahal. Kaya sabi ng mahal na Panginoon, mga minamahal, siya'y tatawag sa akin, mga minamahal. Ano pa ang sabi ng mahal na Panginoon? At sasagutin ko siya, mga minamahal. Grabe, mga minamahal. Grabe ang pag-ibig ng mahal na Panginoong Isus, mga minamahal. Hallelujah, hindi man po tayo dapat isang basahan lamang, mga minamahal, sa harapan ng ating dakilang Diyos. Kapag ikaw pala ay dumadaing sa harapan ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, hallelujah, na sa iyong pagdaing, mga minamahal, tumutulo ang iyong luha, mga minamahal. Kalakip niyan ay pag-ibig na ipinapakita mo, pinapadarama mo, mga minamahal, sa mahal na Panginoong Isus, mga minamahal, kahit anak, mga minamahal, na yung ginawang kasalanan, sabi ng mahal na Panginoon, tumawag ka sa akin at sasagutin kita. Palakpakan po na natin ang mahal na Panginoon. Dito pa rin sa awit ni Haring David, ang kabanata po 21 at ang talata po 15 hanggang 16. Amen. Praise the Lord. Aklat po ng mga awit, kabanata 91, talata 15 hanggang 16. Siya'y tatawag sa akin at sasagutin ko siya. Ako'y isa sa kanya sa kabagabagan. Aking ililigtas siya at pararangalan siya. Aking bubusugin siya ng mahabang buhay at ipakikita ko sa kanya ang aking pagliligtas. Amen. Palakpakan po na natin ang mahal na Panginoon Isus, mga minamahal. Paglapit sa Diyos ng may taing, kalakip ng pag-ibig, mga minamahal. Bakit dinagdagan ko ng pag-ibig, mga minamahal, upang ang ating paglapit sa Diyos, mga minamahal, hindi lamang, mga minamahal, sa lumalabas sa ating bibig, mga minamahal, bagkus nandoon yung paglapit natin sa harapan ng ating dakilang Diyos na may daing, mga minamahal, hallelujah, na hindi mabilang ang patak ng ating luha, mga minamahal, hallelujah, hindi mabilang, mga minamahal, hallelujah, ang pagpatak ng ating luha, mga minamahal, kapag yan ang nakita ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, sa bawat pagtawag mo, mga minamahal, sa bawat pagdaing mo sa harapan ng ating dakilang Diyos, sa una pagluhod, pananalangin ng propeta ng Diyos na nilangisan ng ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal, na kumakandili, mga minamahal, sa bawat ating pagkukulang, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos ay mahahabag sa atin, mga minamahal. At magsabing, praise the Lord. Pararangalan tayo ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, bubusugin, mga minamahal, ng mahabang buhay, mga minamahal. Sabi po, minamahal, aking bubusugin siya ng mahabang buhay at ipapakita ko sa kanya ang aking pagliligtas. Grabe ang pangako ng ating dakilang Diyos kapag ang isang Kristiyano pala, mga minamahal, ay laging dumadaing, mga minamahal. Hallelujah, purihin ang Diyos na buhay, mga minamahal. Grabing pagpapala, mga minamahal, grabing pag-ibig ng mahal na Panginoong Isus, mga minamahal. Hallelujah, ay binigay niya ang kanyang buhay, mga minamahal, na dapat tayo ay nandoon, mga minamahal. Hallelujah. Grabe, mga minamahal, kung umibig ang mahal na Panginoon Isus, mga minamahal. Kung babasahin natin ang Biblia, mga minamahal, mula sa pasimula, mga minamahal, tinawag tayong kaibigan, mga minamahal, tinawag tayong alipin, mga minamahal. Subalit sa pagdaan ng panahon, mga minamahal, nakita ng mahal na Panginoon kung paano lumapit at dumaing ang ating dakilang Diyos. Hindi lamang kaibigan, hindi lamang kapatid, mga minamahal, hindi lamang alipin, bagkus tinawag tayong anak ng Diyos na buhay ng kataas-taasan, mga minamahal. Hallelujah. Kapag mga minamahal, isipin natin kung tayo ay nakatayo bilang isang magulang, mga minamahal. Nagkasala ang kanyang anak, mga minamahal.
Kaya sa grabing kanyang kasalanan, kapag ito ay dumaing sa iyo, mga minamahal, hindi ba't patatawarin mo siya? Mga minamahal, ganun din ang ating nakilalang Diyos sa ministeryong ito na ipinakilala, mga minamahal, ng ating ginagalang Malapastor Will Rizada Almeida. Mga minamahal, sabi nga, at sila'y bibigyan ko ng walang hanggang buhay at kailan may hindi sila malilipol at hindi sila aagawin ng sinuman sa aking kamay. Grabe ang pangako ng mahal na Panginoon, mga minamahal. Basahin po natin ang last verse, mga minamahal, dito po sa 1 Gs at ang talata po 28. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Dito po sa aklat ng 1, Kapitulo 10, ang talata po ay 28. Ganito pong sasabi, at sila'y bibigyan ko ng walang hanggang buhay at kailan may hindi sila malilipol at hindi sila agawin ng sino man sa aking kamay. Palakpakan po na natin ang mahal na Panginoon. Nangako ang mahal na Panginoon, mga minamahal. Hallelujah. Nabantayan natin, mga minamahal, hallelujah, hallelujah, ang ating mga spiritual na paglilingkod, mga minamahal din. Nangako ang Diyos, mga minamahal, na hindi niya tayo bibitawan, mga minamahal. Hawak-hawakan tayo, mga minamahal, hagkan-hagkan tayo, kanlungan tayo ng mahal na Panginoon Jesus, mga minamahal din. Ating Diyos na nakilala, ayaw ng mahal na Panginoon ng kanyang mga tinawag, pinili ng ating nakilang Diyos sa buong katotohanan na ito ay mawalay pa, mga minamahal. Hallelujah, ang Diyos na ating nakilala, punong-puno ng pag-ibig. Mapagpatawad na Diyos, mga minamahal, ang ating nakilala kung pinapakilala natin sa harapan ng mahal na Panginoon Jesus ang ating mga kasalanan, mga minamahal. Nasaan na kaya, mga minamahal, ang ating paglilingkod sa mahal na Panginoon Jesus, mga minamahal? Bagamat masakit ang salita ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, subalit nangako ang ating mahal na Panginoon Jesus, mga minamahal. Hallelujah, nangako ang ating dakilang Diyos ng buhay na walang hanggan, mga minamahal, na doon wala nang hirap, mga minamahal. Hallelujah, walang matuwid, wala kahit isasabi sa banal na kasulatan nung nagkatawang tao ang mahal na Panginoong Isus, mga minamahal. Gusto na mahal na Panginoon Jesus, tayo lagi ay madainging Kristiyano, mga minamahal. Kapag ang gawa ng kaaway nandyan na, mga minamahal, ilagan mo yan, mga minamahal, labanan mo, mga minamahal, dahil kakampi mo ang ating mahal na Panginoon, mga minamahal. Tandaan natin, mga minamahal, hindi basta-basta, mga minamahal, ang pagkatawag nating lahat, mga minamahal. Hallelujah. Hindi basta-basta, mga minamahal, hallelujah, ang ating gampanin dito sa mundo, mga minamahal. Mula nung lalangin ang mundong ito kay Adan at kay Eva, mga minamahal, hallelujah, may tungkulin na sila sa harapan ng ating mahal na Panginoon Jesus. Mabuti na, mga minamahal. Nakakabuti sa isang tao, mga minamahal, subalit dinaya sila ng kaaway, mga minamahal. Tayo rin, mga minamahal, dahil nasa huling panahon na tayo, mga minamahal, gagawin na, mga minamahal, ng kaaway, mga minamahal, upang tayo ay malaglag sa kamay ng mahal na Panginoon, mga minamahal. Pasikip na ng pasikip ang ating ginagalawan, mga minamahal. Grabe na ang nangyayari, lindol dito, lindol doon, gira dito, gira doon, sakuna dito, sakuna doon, mga minamahal. Subalit, mga minamahal, nangako ang mahal na Panginoon Jesus, mga minamahal, na sa bawat sumusunod sa kanyang kalooban, mga minamahal, na laging dumadaming kalakip ang pag-ibig, mga minamahal. Hallelujah, ang mahal na Panginoon Jesus ay mahabagin, mga minamahal. Aalalayan tayo, mga minamahal, ng kanyang mapagpalang kamay, mga minamahal. Hallelujah. Labanan natin, mga minamahal, ang gawa ng kaaway, mga minamahal. Hallelujah. Sa mga oras na ito, mga minamahal, hallelujah, dumaing tayo, mga minamahal, may kalakip na pag-ibig, mga minamahal. Dumaing tayo, mga minamahal, ng totoong pagsisisi, mga minamahal. Hindi baga, mga minamahal, nung tayo ay tinawag sa ministeryong ito, mga minamahal, ang pagkapagbinanggit ang salitang pagsisisi, sabi ni Apostol Pablo, mga minamahal, dapat ang dating bagay, mga minamahal, hallelujah, iiwanan mo na dahil ikaw na ay bago, mga minamahal, hallelujah, sa harapan ng ating dakilang Diyos, special ka, mga minamahal, hallelujah. Purihin ang Diyos na buhay, mga minamahal. Yan ang gusto ng mahal na Panginoong Isus, mga minamahal, na tayong lahat ay madainging Kristiyano, mga minamahal. Hallelujah, na nagsisikap, mga minamahal, maramdaman ang kanyang napakatamis at banal na presensya, mga minamahal. Masakit mang isipin, mga minamahal, hallelujah, kung mayroon kang pagdaing, hallelujah, sa harapan ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, at hindi pumapatak ang iyong luha, mga minamahal, may kulang, mga minamahal. May kulang. Ano yung kulang, mga minamahal? Ayuno, mga minamahal. Hallelujah. Magpuri sa mahal na Panginoon, mga minamahal. Hallelujah. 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 Ang gawa ng kaaway, ang kasalanan, mga minamahal. Minsan, mga minamahal, hindi na tayo nakakapagsisi, mga minamahal.
Ang gusto ng mahal na Panginoon Jesus, lumapit ka lagi sa mahal na Panginoon Jesus, mga minamahal. Nang may daing pagsisisi, mga minamahal. Na ang paghingi mo ng tawad, mga minamahal, sa pagharap mo, pagdaing mo sa mahal na Panginoon, nanggagaling sa puso, mga minamahal. Dahil sa bawat lumalabas sa bibig ng tao, mga minamahal, nanggagaling yan sa puso. Kapag yan ang nakita ng mahal na Panginoon, asahan natin, mga minamahal, ang tagumpay sa iyong paglilingkod. Asahan natin, mga minamahal, hallelujah, na sa bawat bagay gawa ng kaaway, hindi yan makakalapit sa atin, mga minamahal. Dahil tayo ang pinili ng Diyos, mga sa mundong ito, mga minamahal, na mapagsisihing Kristiyano, mga minamahal. Palapagan po na natin ang mahal na Panginoon Jesus, mga minamahal. Awitan na po natin, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos, mga minamahal. Hallelujah. Ang Diyos ko ay mabuti, hindi nagbabago, hindi ako iiwan, di rin pababayaan, nagpapalitan at matibay na sandigan ang iyong kaluwalhatian. Aking natatanging yaman, salamat sa pag-ibig at iyong pag-iingat, sa iyong pagmamahal, sa iyong kabutihan, iaalay sa iyo ang buhay kong ito, ngayon at kailanman. Ng tao ay magbasago sa umanang Diyos, pagkat wala ibang dakila kundi siya lang. Ang kanyang kadakilaan ay ipamalas sa sanlibutan, at ang kanyang salita ay mahayag. Amen. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ang Diyos ko ay mabuti, napakabuti mo ang dakilang Diyos. Hallelujah. Hindi ako iniwan, hindi ako iiwan, mapalitan at matibay na sandigan ang iyong kaluwalhatian. Aming natatanging yaman, salamat sa pag-ibig at iyong pag-iingat, sa iyong pagmamahal, sa iyong kabutihan, iaalay sa iyo ang buhay kong ito, ngayon at kailanman. Mga minamahal, sabi ng ating napag-aralan, tayo dumain sa ating dakilang Diyos. Umiyak tayo sa ating dakilang Diyos. Huwag tayong mahiya, mga minamahal. Ang pag-iyak ay hindi yan kahinaan, mga minamahal. Yan ay pagmapakumbaba sa harapan ng ating dakilang Diyos. Si Haring David, bago siya matulog, mga minamahal, yung kanyang unang basang-basa ng luha, lagi siyang dumadaing sa ating dakilang Diyos. Ang ilan sa atin, mga minamahal, ang laki ng problema, baon sa utang, mga minamahal.
walang pambayad sa upa sa bahay, walang pambili ng bigas, walang pambili ng ulam, walang pamasahe, walang masakyan. Ang sabi ng ating dakilang Diyos, sa Diyos na napakabuti, tumawag tayo at siya sasagot sa ating mga daig, mga minamahal. Ang Diyos ko ay mabuti, hindi nagbabago, hindi ako iniwan, di rin nababayaan, nakapagligtas at matibay na sa tira ang iyong kaluwalhatian. Aking natatanging yaman, salamat sa pag-ibig at iyong paghihingan sa iyong pagmamahal, sa iyong kabutihan, iaalay sa iyo ang buhay ko ito, ngayon at kailanman. Sa ating po mga minamahal na mga bisita, minamahal mga beloved viewers, napakalaki man ang ating mga problema, pagsubok na pinagdaraan, mga suliranin, kadalamatian, ating mga karamdaman, lumapit tayo sa ating pinakamamahal na Panginoon. Siya'y Diyos na napakabuti, hindi nagtatangi ng tao, mga minamahal, hindi namimili ng ating dakilang Diyos, hindi namimili ang ating pinakamamahal na Panginoon. Basta taos sa puso ang paglapit, may pagpakumbaba, itatanggapin ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Ang Diyos ay makapangyarihan sa lahat. Kayang-kaya niyang lutasin anumang uri ng problema, anumang uri ng karamdaman, kayang-kayang pagalingin ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. May 4 na reglamento ng kaligtasan. Una ay ang pananampalataya. Sampalatayanan natin na ating pinakamamahal na Panginoon ay Diyos na nagkatawang tao, na bayubay sa krus, ibinigay ang kanyang buhay upang ikaw at ako'y maging tagapagmana ng buhay na walang hanggan. Ikalawa po ay ang pagsisisi. Lahat po ay nagkasala, walang matuwid, sabi ng banal na kasulatan. Pagsisihan po natin lahat ng ating nagawang kasalanan mula nang tayo magkaisip hanggang sa mga oras na ito. Ikatlo po ay ang bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pong pinakamamahal na Hesus Kristo upang mapatawad ang lahat ng ating mga kasalanan. Tayo magpabautismo sa tubig sa pangalan ng ating pong pinakamamahal na Hesus Kristo. At ang ika-4 po ay ang bautismo sa Espiritu Santo. Yung ating nakita kanina habang umaawit ang ating pong mga beloved Jesus Finest Generation Choir. Ang iba'y umiiyak, ang iba'y nanginginig na parang kinoryente ng libu-libong bultahe. Ang iba'y umiiyak sa kagalakan, sa matamis at banal na presensya ng ating dakilang Diyos. Yan ang bautismo sa Espiritu Santo. Ito po'y inyong mararanasan, ating mararanasan kung tayo maglilingkod ng tapat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Bilang pagsuko, ating itaas 2 kamay, ipigit ang mga mata. Sumunod po kayo sa maiksing panalangin na sasambitin ng inyong abang lingkod. Mahal na Panginoon, marami pong salamat sa ebanghelyo ng kaligtasan na aking napakinggan sa araw nito. Narito po ako, isang taong makasalanan, nagsisisi sa lahat ng aking nagawang kalikuan mula nang ako'y magkaisip hanggang sa mga oras na ito. Tinatanggap kita bilang Diyos, Hari tagapagligtas ng aking buhay. Pumasok ka po sa aking puso na marumi sa kasalanan. Isulat mo po ang aking pangalan dyan sa aklat ng buhay sa kalangitan. Linisin mo po ako malapino ng iyong dugo na umagos sa krus ng Kalbaryo. Sa pangalan ni Jesus, amen and amen. Praise the Lord. O dahil mapagpala ng mga Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoon Kristo. Narito po mga kaluluwa o malapinoon. Kahabagan mo po sila. Iligtas mo po sila sa ng kalimang mahal sa buhay. Gawin mo po silang tunay at totoong Kristiyano sa gawa sa salita at katotohanan. Dagdagan mo po kanilang pananampalataya. Panghawakan mo po sila hanggang sa iyong muling pagbabalik, mahal na Pinoon. Sa panggalatang dalangin ng aming pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Wildy Estrada Almenda. Sa pangalan ni Jesus, amen and amen. Praise the Lord. Tayo po'y dumalangin sa ating dakilang Diyos, mga minamahal.
O dakila mapagpala namin Ama Diyos na makapangyarihan sa lahat aming pinakamamahal na Yesu Kristo. Sa urang dalangin ng aming pong dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeida, kami humihingi ng kapatawaran malapit noon sa lahat ng aming mga pagkukulang. Saan man kami nasumpungan sa aming mga kahinaan, di po namin nababantayan ang aming mga sarili. Kabagan mo po kami ng patawarin, hugas sa linisin ng iyong banal na dugo bago sa krus ng Calvary. Abutin mo po na yung mapagpalang mga kamay umalapit noon ang pangangailangan ng bawat isa. Kagalingan sa karamdaman, kalutasan ng mga problema, malapit noon. Pagkalooban ng trabaho, negosyo, pagkakitaan, umalapit iyaon sa kahirapan, umalapit noon. Kagalakan, kapayapaan sa puso't isipan. Aming inaangkin lahat ng katugunan sa aming mga panalangin sa pangalan ni Jesus. Sa pangalan ni Jesus. Amen, amen. Praise the Lord. Ating ipatong mga minamahal, ating kanang kamay sa ulo, kaliwang kamay sa katawan sa parte ng may karamdaman. Banggitin po natin isa-isa. Ating palayasin sa pangalan ni Jesus. Hallelujah, hallelujah. Mga demonyo ng karamdaman, ubo, sipon, lagnat, trangkaso, panlulupaypay, hallelujah, panlalamig, hallelujah, panghihina, demonyo ng kahirapan, sakit sa puso, tuberculosis, diabetes, arthritis, cast out in the mighty name of Jesus. Cancer, hallelujah, liver cancer, hallelujah, trouble, kidney trouble, cast out in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Jesus. Tayo po'y tumayo, mga minamahal. Tayo po'y tumayo. Atin po munang ipalakpak ang ating mga kamay sa ating pong napakabait na Diyos na buhay sa langit. Ating pinakamamahal na Jesus. Tayo po'y tatalon. Amen. 3 times. Sabay sigaw ng malakas na hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Glory, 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 hallelujah. Ang lahat ng kapurihan at pasalamat ay tanging sa ating napakabait na pinakamamahal na Jesus po lamang. Atin na pong ibinibigay mo pagkakataon sa ating pong beloved elder, beloved brother Deo Rodriguez para po sa ating pong mga announcement. Praise the Lord. Amen, praise the Lord. God bless po sa ating beloved elder, beloved brother Alvin Reyes. Amen, praise the Lord. Hallelujah. Palakpakan pa natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. Hallelujah. At tunay po minamahal na napakabuti po ng ating dakilang Diyos. Hallelujah. Muli tayong pinagpala muli at binigyan ng matagumpay na pagpupuri, paglulahati sa kanyang marilag at banal na pangalan. Hallelujah. Ang pinakapataas na pagpupuri, paglulahati, pagsamba, pagdadakila ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. At ako po ay nagpapabot ng dobleng paggalang po. At pagbati sa ating mga beloved evangelist pastor, Weldy Estrada Almeida. At ganoon din sa pag-alala sa mga turot aral ng ating beloved assistant pastor, Lina C. Almeida, sa kanilang beloved children. Ako rin po bumabati sa ating mga minamahal na manggagawa, sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, kay Boboy Nier, sa kanilang pong mahal na anak, kay Ate Vines Nier. At ganoon din sa ating beloved elders na kapiling po natin ngayon, sa ating mga minamahal na kapatid, ating beloved instrumentalists, sa ating mga beloved choirs, hallelujah, sa ating mga minamahal na kapatiran, sa ating mga webcast viewers, sa ating mga YouTube followers, hallelujah. Isang pinagpalang hapon po sa inyo lahat, hallelujah. Tunay pa minamahal na napakabuti ng ating dakilang Diyos, hallelujah. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Tayo po ay dadako na kung saan sa mga mahalagang announcement at lagi lang pinapaalala po ng ating beloved evangelist Pastor Weldy Estrada Almeida na wag po natin kalilimutan laging dumalo sa gawain ng pinakamamahal na Panginoon. Laging magsumikap ang mga Kristiyano na laging dumalo, talagang dumaing ng dabing daing na tayo pagkalooban lagi minamahal ng masikap at masigasig na paglilingkod sa ating dakilang Diyos. Talagang idaing talaga sa ating pinakamamahal na Panginoon. Dahil ang ating kainitan sa paglilingkod, lahat yan ay nagmumula sa ating dakilang Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Man, praise the Lord, hallelujah. Talagang tayo dumaing ng grabing pagdaing upang ang mga hadlang, hallelujah, sa ating paglilingkod para manatili po tayong dumalo ng 3 times, minimum 3 times a week. At talagang tayo lubos sa pagpapalain ng dakilang Diyos. Hallelujah. Ating idaig talaga na alisin ang mga hadlang na mahal sa ating patuloy na paglilingkod upang sama-sama tayong magmana ng buhay na walang hanggan. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Talagang magsumikap ang lahat ng mga anak ng Diyos. At huwag kalimutan din lagi minamahal ang dahilan lagi minamahal kung ba't tayo nandito minamahal. Lagi huwag kalilimutan kung tayo may mga makatabi minamahal sakyan, kung saan man tayo mapunta minamahal, talagang i-share lagi ang salita ng ating dakilang Diyos. Mag-share talaga minamahal. Huwag tayo manatili minamahal na tayo lamang ang maliligtas minamahal. Ating kahabagan ng ating mga makakatabi, kasaan man tayo maparoon minamahal, talagang ihayag ang kabutihan ng Diyos
upang ating mga makatabi man, sila ay pinagpalan dakilang Diyos, sila ay makapunta. O, alam natin, minamahal, grabe ang problema ng sanlibutan, minamahal. Hallelujah. Grabe ang problema ng mga tao, minamahal. Lalo na minamahal, talagang hindi nila alam kung saan sila suot, lalo na kung sila ay nabigyan naman mahal ng grabing mga karamdaman, grabing mga problema, mahal, talagang hindi nila malaman kung saan susot. Kapag narinig nila ang mga patotoo natin, mahal, tiyak mamamangha sila at talagang grabe, mahal. Isa yan sa kung sila kinahabagan ng dakilang Diyos, sila makalalapit sa paanan ng pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. At isa na rin yan na bagay, mahal, sa pamagitan ng mga ginagawa natin na ganyan, mahal. Sabi nga natin na pag-aralan, walang matuwid kahit isa. Lahat ay nagkakamali, lahat ay nagkakasala. At tunay manamahal, ang ating paghahayo manamahal yan ay nagtatakip ng ating libu-libong pagkakamali manamahal sa harapan ng ating dakilang Diyos. Kung tayo raw manamahal ay laging humahayo, nahahabag sa ating minamahal na kababayan, hallelujah, talagang ihayag ang kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. At maging sa ating mga minamahal na webcast viewers, hallelujah, talagang huwag po kayo manatili minamahal na manood lamang sa ating live streaming. Talagang dumalo po kayo minamahal sa mga malalapit na banal na gawain sa amang kayo naroon minamahal. Dahil ang gawain po ng Jesus Miracle Crusade ay hanggang buong mundo na po yung minamahal. I-search na lamang po minamahal. Talagang meron po sa inyong mga lugar minamahal. At kung saan malapit sa inyo minamahal. At tunay po minamahal, talagang atin ng talagang kamti ng ating kaligtasan minamahal. I-grab na natin ang ating kaligtasan minamahal. Tandaan natin, hindi pinangako ng Diyos ang bukas. Ang kaligtasan po ay ngayon. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah. At regular po tayong dumalo sa gawain ng pinakamamahal na Panginoon dito po sa may dako ng San Carlos, dito sa 157 Palaming Road, Barangay Mamarlao, San Carlos City, Pangasinan. Regular po tayong nagdadaos dito ng gawain. Ang schedule po ng services ay every Sunday, ating general worship, alas 9 ng umaga hanggang alas 4 po ng hapon. Yan po ang ating general worship every Sunday, manamahal. Ating midweek service, every Wednesday, kagaya po nito, manamahal, itong ating pagtitipon ngayong araw na to, nag-uumpisa po tayo, manamahal, ng 1:00 ng hapon hanggang alas 5 po ng hapon. Amen, praise the Lord. At every Friday naman po, ang ating overnight prayer, every Friday, manamahal, nag-uumpisa po tayo ng alas 9 ng gabi hanggang alas 6 po ng umaga ng Sabado, manamahal. Yan po ang ating pag-umpisa. Laging bili ng ating beloved evangelist pastor, Estrada Almeida, na wag lalo natin kalimutan din ang dumalo sa overnight, minamahal. Dahil sabi nga, ang katumbas daw po ng pagdalo ng overnight ay katumbas niya ay 3 days fasting. Talagang yan po ay subok na po. Talagang grabe ang kapangyarihan na pinagkakaloob ng dakilang Diyos. Nagiging bakal ang mga katawan ng mga Kristiyano, minamahal. Hallelujah. Marami na nakasubok niyan. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Huwag din natin kalimutan, minamahal, dumalo sa ating Bible study sa may Barangay Tibag, minamahal. At yan po ay nag-uumpisa po, minamahal, ng every Tuesday nga po pala yan. Every Tuesday, alas 3 po ng hapon hanggang alas 5 po yan ng hapon, minamahal. Every Tuesday, alas 3 ng hapon hanggang alas 5 po ng hapon yan, minamahal. At yung ating mga minamahal na kapatid na malalapit dyan, at talagang magsumikap talagang dumalo. Yan ay, sabi nga, minamahal, karagdagan, minamahal. Yan ang ating, yung langis natin yan na iniipon, minamahal. Yung ating pakikinig ng salita ng Diyos. Talagang yan yung magsisilbing langis ng ating ilawan, minamahal. Kaya wag ko kayo mag-alala. Grabing investment yan, minamahal. Hindi kayo malulugi dyan, minamahal. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. At talagang dumalo, minamahal, maging sa ating mga minamahal na kapatid, maging malayo man kayo sa Bible study, minamahal. Kung meron kayong time, salib na kung ano man lang yung gagawin natin, minamahal, at may paglaanan natin, minamahal, tayo pumunta, minamahal, para at least sayang din, minamahal, kesa kung wala rin lang tayo mahalagang gagawin, minamahal. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. At huwag din natin kalimutan talaga, minamahal, na suportahan yung ating TV at radio program, minamahal. Ating idaan yung ating 10 piso, 5 piso sa Beloved Sisters Information. Suportahan natin yan, minamahal. Huwag ho natin pababayaan yan, minamahal. Maraming inililigtas ang dakilang Diyos yan. Kaya para hindi matigil ang mga programang yan, minamahal, atin talagang suportahan. Amen. Praise the Lord. At ganoon din na huwag natin kalimutang manood, minamahal, sa ating TV program sa may PTV 8. Yan po ay every Saturday, 10:30 hanggang 12:30 na madaling araw. Every Saturday, 10:30 hanggang 12:30 na madaling araw po, minamahal. Yung kayo sa manood tayo ng kung ano naman, minamahal, panoorin na natin yan, minamahal, sa kalalago po ng ating pananampalataya.
At ang lagi nangangaral po dyan, minamahal, ang ating beloved evangelist, Pastor Robel Estrada Almeida. Lalo na po, minamahal, sa mga hindi pa talaga nakikita ang ating beloved evangelist pastor na kagaya ng dati, minamahal, na grabing tapang mga aral ng ating beloved pastor, minamahal, nandun ang grabing yung pangangaral, minamahal. Talagang inyong makikita kung gaano tayo lubos na pinagpala ng dakilang Diyos. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Amen, praise the Lord. At sa ating mga minamahal na kapatid din, minamahal na mayroong nice magpa-counsel, yung may mga agam-agam, may mga gumugulo sa ating mga isipan. Sa ating mga beloved sisters, pwede po tayong lumapit sa beloved sisters information upang magpa-counsel ng mahal. At kung sa ating mga beloved brothers naman, dito naman sa luhuran ng ating beloved ordained preacher, Kuya Boboy Neer, at handa rin po nila kayong paglingkuran. Amen, praise the Lord. At meron din po tayong lay hands. Amen, praise the Lord. After ng ating closing prayer, meron po pong additional announcement po. Amen, praise the Lord. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Dahil binigyan ng pagkakataon na grabing tagumpay. Hallelujah. Na tayo makapagpuri, makapaglulhati sa ating sa pangalan ng dakilang Diyos. Hallelujah. Sa araw na ito, salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ang kapurihan at pagpapasalamat ay tanging sa pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Hallelujah. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. At tayo po tumayo, minamahal, at tayo manalangin, hallelujah, sa ating pagtatapos at ating na pong binibigay ang buong pagkakataon para sa ating closing prayer sa ating beloved elder, beloved Brother Saldidi Guzman. Amen. Praise the Lord.